Yeah. Old times papakityak dedikas nagdamartilyo nagtudok na ka Angelo kit dedikas lang Kasta orange nagdati laser kasta na pa Flash na kasta Ini bating ket Ay ni bating ket kasta pa At the sword at the espada na ket ni Kuya Brandon ket gravity Gravity weapon Ito naman mga weapon sa gravity. Alanganin, dapat weapon pa di gravity kit kasi mo lang because di mo lang si building in Jaimon can not sinagin. At dapay plus mo po mo pa. Kaya kanya sa martin na matuto. Mama. Ayun. Magandang gabi sa ating lahat. Mga kapatid, kapuso at kapamilya. Umakyat na si Popsit TV. Magpapabidyo okay na naman. Akyat ka na uli, Kuyang Rocky. Unani aring Janiling. Kuyang Rocky, di na pa subscribe met. Hey. Madin sa data ko am lakay. Medyo putod robotic. Na? Robotic data boses mo. Baka dati net, kumpad. Tiram ti mosquito net kumpad. Hello, Ate Jane. Turtle net. Ayun. Present ating co-host kung ano ating
Mini gang. Agpadatan natin ko Jeneline na madi pa subscribe ni ating ko Rocky Wamil. Ate ko, awang meet the picture mo. Apay linamok patinet. Kapamilya. Umakyat na si Popsit TV. Madinsa mo deti kwan. Internet ang. Clear ba data kanyam kumpad? So, Na-clear pa ng okay. mo kanyak. Madilata? Na-clear ti pa nagdangag mo Well, kanyak. clear na clear. Eta kanya magputod-putod. Wan. Dati ko na dati net kaya na ko kan. Oo. Dira kata padasi nga ito. Mayat lata, ano madilata? La mayat mo. Mayatan? Made, agkwa. Putod-putod. Dira kata patay dati patugtog. Patugtog ka man pa lang dati ko. Tigitay remik. Magkutsara man. Ape nagmagan. Madi, Oh, ikam galis-galis na. inidip ko na jay ko, Na, inidip ko na jay ko. Na jay ko. ikam galis-galis na ako nagmaga. Inidip ko dati music na bakit na jay. Nya nga na magkakata na galis na kita ibagbagayon tan. Saluyot kumpa. Kung ano di murdong na kumpad. Kung ano di murdong nan. Ay. Derek. Dahil ko siguro ti agputad-putad dati tugtog na. Mayatan? Madi. Robot. Tag putod-putod. Ay. Dati nga rodnet ti ayan na Mers. Anya ti ko na ti globe tatay nga ko naman en. Oo man naibus ka naman magayam ti kuan. Naibus ka naman mo ti 75 gigabyte nga kuan nang di pa nakagudwa ti bulan. Oh, nakarumo deta globe mo. Ito ra 2 weeks manan nga nakapoy tinet nakostoy. Makaro No muna ta 2 bulan sabay nga maikabit ti no maikabit ti data impakabit mo na fiber. Ay, bon, talaga nabayag. So nga dapat nag-apply kan. Sungod man problema kay apay bayadam kad nga dagos mo ka. Haan, sa kan tulag bayad kasla kanyak hindi nagpakabitak June. Agbayad ak kadati August 9. Ay. Direkto ta kasi baka blacklisted na gamin ija baka no. Haan, padasem baka lat no taga madi kasi man lamay ko. Eh, smart bro idi kanyak jak nagbaybayad kasi jak pulos na usar. 3 weeks. Ti kunak je timawag kanya kidi. Itaam di je database yo kasi makita data no da usar ko nga data kuna. O i-check mo je database yo no ay darumdak ko na araw. Kasi awan talaga na usar ko ang pulos na usar ay smart bro idi nga 699 gi 2016 na usar ko kade. Ikas la kanyak kidi na may anda. Eh apay to? Ang kuno susar ke pinabayadan da. Oo, apay bayam. Pinabayadan da 3 months, binayadak lata. 4-5 day binayadak, then handang mo lang yung kabit. Binabaya ako na. Globe pay kanyak. Jepay ko, JPLD pa
Ijay PLDT pa jay tugigiraw na pang ko nagbaybayadan kumpad. Hmm. Kaya awan malata di na mga in-connect. Oo. Sada kidi pada email-emailan din kada surat-suratanan. Madi siyak kunak uray da rumdak kuna. Agpaiso nga da pinirma nga kontrata nga 24 months. Pero kitaan nyo mo't no nausar ko data services yo kuna nga ron. Agdi din na rum tayo dyan nga ron kuna. So na customer to brother rin ah. Alang nga bayadak tajak kinan kuna nga ron. O di kunak adda ti database yo kadeta. Amin nga subscribers yo adda database yo. Kuna naka-ID data. Di kitaan nyo jay INT ID makita yun no da inusar ko nga data kuna. Tanod da may parang yog bayad kung naawan da kay tagbayad kanya kuna nga ron. So na ta pag di kanya nga di kay tano lang may connect na kumag. Talo bulan nga ko nga nausar ta pinutod da. Kasi no Kapag ko binayadan di na mula tanging connect. Di Tungaro. na ala da bayad ko nga 4-5. ete ko na kon nalaing dangag singir pero honda kit kitan ti serbisyo da. Perme ah. Tinagmadi namin dito kumpad, siyempre by department ita. Sa bality connection. Nga, sa bality billing, Well, sa bality customer services, sa bality programmer da. Apay ko mga handang well. dapat kitaan da amin ni tunggal may isang obra, kitaan da no, napintas mo laan nice ti serbisyo da. Apay da dyan ti billing section, singir nga singir, di na magkitkitan da dyan ti programmer da. No, dahil itid nga serbisyo, kut mo usar mo lagi tawag pag singsingiran da. Ito ta singir da nga singir ka kamuda ka na pintas serbisyo da. Kada yung arod ko, ada billing services na lang arod ti kapintasan nga nga kumpad. Billing service na kagagatan nga kada. Gusto kagagatan at kwarta nga raw. Ayun. Ate Mini Midjay na adin baka naman pwedeng magpatamsak dyan. Ngumno siya. Wala pa tayong isang tamsak. Adda. Oh. Damaysan. Ada? O kita madi nagparang dito eh. Damaysan, siyak mo na. O nagparang pwede tayo. Ay. Duwan na duwan. Well, hangag update. Talaga maditinat. Talaga net kaya na yatang Kitain no na iset mo ate ko kung ano yan picture. Well, net nga ron. Madingag parang pa yan. Awan update na. Damaysan. Anda nagparang amaysa. Dadwa nga tamsak mon. Dua dahil tayo nakita man? Mm. So, delayed nga ron. Delayed. Delayed nga madi matagsikog. Kanayon na delayed. Di matagsikog. Ayun. Ada problema ni ating Minimi Jane. Di pinagsukat iti pinagikabil ti picture ti channel na. Baka mabali mo nga i-tutor kumpad. Papsi. Nalaka lang. Step by step. Wen. First step ate Minimi Jane. Suruan na ka ni kumpad. Papsi TV. Click mo ate DJ profile pic mo dito YouTube. Tapos ate Minimi Jane, mangmangag na kami. Ayun, salamat sa tatlong naka-video dyan. Dada. Ate Jane, adita ka pa eh? Kasi nabayag nga parang iti kwadeta. Once nga na-click mo, nasukat ang profile pic mo, oras ti urayam tapno ag-activate ti barbaro nga profile pic mo. Ngayon ngayon kanya nag-awampay. Ay iuray na lang. Basta nasukatan nan.
Ay, so sorry, Kasi di busy kalma, pa ngayon, nag-tune in, nag-adagos. hindi kalmanak lang ang nagsukat, halos tatalang agparang deto'y kanya. Pero Wala hindi, no, dati nga, ang dati ko, mabayag. mm, Talaga, aldaw. Ay, hindi sa lang, aldaw kasi yung hindi lang rabii nga nagsukatak eh. Ngam no, no, dati, awan sapay ko apag beach sa lang ko Oras lang. Mga 30 minutes to 1 hour at done. Pero datin, Ay, dati, makita ay, mo, sakto, madi ba, mm, at damat agparang ka, no? Makita ni ate Minimi dyan, madi pa agparang ka datayo, so mayat datan, yuray de lang. Kasi, kasta nga talaga ate. hindi kalman, di ba nagsukatak ti rabii. Tapos hindi kalman, isdaan nak. Pero dagi, agparang nga profile ko, dagi messages ko, hampay nga nagsukat. Kada ito'y lang, tatay lang bigat, aging ka natatanga ko. Nasukatan aminin. Ay, talo ka nun, tiyag parang ka ni ate Jane, nga thumbs up. Tiyag ko, dududwa pa lang, delayed, Talo, talaga. talon. Mm. Isu to bigat pala nga agparang dito ayan ti chat dagiti dajay dajay avatar ni Ate Jane. Tuno bigat, okay dera. Naglalo isu na lang talang makakita ko eh. Well, Mm. ayun. Jack, makitam No nagbaliwan. makitam lagi din man ang idente ko dajay inkabil mo. Well, nagbaliwan nga bad. Oh. So, di Ang kalman bigat kanyak pala teta. nga agparang dito ay mi nagita kan di dadto mga papana. Ngam tatay malam, di Delay ba? dito ko, delay dito Tatay, may shutdown ko. comment nak, nakitam nagsabalin hampay. Aman. Oh, di ba nagbayag? Kasi di rabi napanak ni Ilocanang Napayag may mangyan, hampay pulos nagsukat kit na palabas 8,000. So nabayag talaga. Pero eventually, agbaloy tumot na deta. Okay, Oh, salamat Eric, kay Ate Minimi Jane at Ading Jeneline Velasco. naka-live man Nandyan pa nila rin kay kayo. Problema ka, nagbayag nga update na gito ko. naka-live man nila Baxter. kay Eric. When, Eric, Wow, naglivean natin YouTube ano try lang muna ako na. YouTube naglivean na. Wine. Ah, inyatin live na dajay pa nagtugtog da. Try lang muna, gora kata kita. Ay, so, kang bigat pala data Ate Minimi Jane, nga parang dito ayun mi. Dito, no makita mo, okay dedan. Ang hanga dagos nga parang ay amin nga ko data. Delayed ti may saldaw latang wa. Bono mano nga oras. Pag-beat lang mo, dati live na nila kay ko. Testing na. Kita na lang Ay, na tano talagang, CPR. ag-live. Nag-live din kami ka na ta na CPR. Dajay Oh, background nga dajay stage. Dajay i-play nga nga video. Isuti na ay, CPR. Diyos ko kita am DJ background video la DJ. Patrim da kay Halos content na well, video maaming. so nga na isi-stricto da iti video kung bad. Well, Hmm. halos iso aming content na daya di inikat na ano tan. Awanan, Ngam nalpasan. dagay kanta awan no na tina CPR ka dagay kanta. No video ngamin, delikado eta. Well, daya ti kada ko na strike kanta no. Hmm.
Ayun, awang pa 20 minutes nagikabilang picture ko kuna ni Ate Mini Jane. Wen, itong bigat may pala makita ate data picture ngayong kabil mo. Mga uno in mga oras. Kas jay siguro ti ko na sabay nga parang Janet Aldo, hello po from Bicol, Kamsahamnatan. Ako na po. Mas naman po yan ang pinapa-upload ko talaga yung mga nagtatanong sa akin. Ano yun, may idea ka ba kung anong pwedeng gawin video? Lahat ng mga suggest ko lang yung mga clean-up. Ang ganda. Lani production, hindi lang ito. Okay, ang ganda rin ng ginawa. Pero hindi ko naparan ni Rocky Wamilen. Nakaturog saan? Tuon sa amutan. Ayan, good evening, host from Trisha Denson. Nakaturog siguro. LS ko bukas. First off, Okay, kita ka kumpad no, day may basam nga dani dito ta, agibasa ka ta lang. Bueno, agbibideo kita ilata ka da ate Jane kan ni kan. Ading Jeneling. Ate video game. Problema. Ate stream ko dati ko pugsa-pugsap na ako na. Mayat mo tan. Ay may atin, inidip ko na kita dado mga agtay. Sumo lang medyo limawag pa data boses mo. When nagitay play nga ako inidip ko pa lang. Dado ma. Kaman tag electric panak nagputok. Ayun na. Kutsara ka kumpad no na pudot. Mayat mo tan. Ay mayat nga ro din. Nagpatay na ka na kita dado mga apps. Ayun. Waiting for our katropa. Well, mali pa na i-share kasi nung amuda nga ron. Share mo man. Pure dede ko, para sa man ti ko ulit, kumpad. Ag video okay no, hangag putol-putol na yung mic mo. Gore ka. Oray ni Rocky tatay kag putol-putol pa eh. Wen, daye agkapoy ti net nga talaga mo siya. Yaye tatay agi gitara kag putol-putol. Kas lag pass forward ka naman daw ka. Tapos ka bumayag ko na. Bumay tinawang bigla nga nakasla nakat da jay kantanan. Matay para kanta tayo. Kanta ka na kumpad. Gore ka tapadas. Set mo na tayo. Kung dito ganyan din naka... Uy. Mayat, Ka na, makita saan mo. nga putol-putol, mayatin nga rin din. Makita mo? Uy, nakakanin. Kita mo ano nabig sa unay. Ad dati, ad dati, mayat kumpad. Sobe. Maybe you Muli kayo na rin Janilin, dagkanta kayo ni Ate Mini Jane. And I wouldn't blame you if you walk away. I've been watching you all evening with the teardrops in your Baka eyes. no, nagpakampal. It just me much
more than I can say. You know I hate to think that someone could have hurt someone like you. And if I was them, I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, Gaya basta your worries patrin in mo my naman ba? head. Rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest Talaga your na love on me a while. Mayat kumbat? ayun. So you in Mayat the kumbad, medyo corner, and the ag-side lang sa moment dulo. I'm walking, Internet kaya lang talaga. so your lonely face across the room. No, I won't forget it, and the way it might have been. Why did you have to leave so soon? You know I hate to think that someone could have loved you more than me. And at times like this, I'd be right by your side. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. How long must I wait for the last train to leave here and the last chance to go home? Get to thinking I was born too soon. How long, honey, when the love wind don't Yeah. come? It was there when you left me. Just didn't know how to begin. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Lay your troubles on my shoulder, put your worries in my pocket. Rest your love on me a while. Ayun, nandyan na si Bats Jampan, ang aming lead guitarist sa aming banda rito, banda roon. Mega shoutout sa iyo, Jampan. Umuli ka, gayem, nagkanta ka, met. Jampan is in the house. Mayat kumpad, naglinis matatan. Hanggang Ay, kasi may- nga putol-putol. Oh, may ti kuha na, ti Oh, outfit na. umuli na yung timayat nga kanta, abo. Isagana yuta sagsisingko. Madi, sagjigis Well, mayate. tatan. Sagana yuta sagsisingko, tao may kayo nagkanta. Sagjigis tatang umpad. Sagjigis ti may sa tokenan. Madi, baka napigsa ti hugot na lang di gitara. Muli ka Jampan sa kanta kawan. Ay, daya na ka. Bats. Umuli kayo, kikindansyon na tayo. Isagana yun, neta, sa nga botelya dita. Sa nga botelya, a juice. Oh, request. Umuli ti mayat.
agkanta. Agkanta ti mayat, umuli kay lata. Adidtan day tagdan. Naglinaw ko na naman ni ading Jenny. Naglamuyoten a boses kuyang Papsi. Well, Kaslal, napimpintas ti output na ta, kumpad. ni madimo kaya ni Bro Jampan. Vocalist data idi ading Jenilyn. Idi kapanahunan namin. Maminsan ton bro, kung na jampas. So nga raw. Nyakit din la kaya nga Share. pagmata holding voice mo, Bats. Ading Janilyn, umuli ka ta, kanta ka. Kanta kamot kumpad. In-share ko jay timeline kon. Baring no dati oy. Na? Ayan. Kanta kamot Guray ka kay nabsugak. Nabsugak. Kagpada ta nga ni ading Papsi TV Ate ko madila Jonah, kami kaya ayun mo. Karen DJ na numo abalay miken ni ading Ate Jane. Ni ading Jenilyn pinashare kon ilapag mo deta kwa. Balay mo tama panak. Tatan. As in tatan. Ilapag mo Ate Jane, balay mo. Nauna ako na. Lamang iko ang arti kantaan dita tagkanta ni ading Janilyn. Ay. Nakaturog ka no kabalayanan baka no mariing data labaganda ni Bats. Bats Jampans. Kay umuli ka latan na ta magi no so no ag-request ka man karon ta kantaan ni Papsi. Ang agbaot ni Kabalay ni Lolo Tegbaot. Dahil laing nga. Pekinistayan naman dete kon subscribers kon Diyan. talagang loko-loko ni Lolo Okay lang data da subscriber. Normal lang niya. Ajit kay cut niya talaga data. Kisa-kisa. Kumbaga Normal na da. Kay chak innam kasi ti kikatanawan. Bagam to mga magkanta nga ni Jenny. Tinamadmadi kumpad. Tinamadmadi no ta WH mo ti agkisay naman. Napadasak 9 Ay minutes. loading ka noon. Bagam to maming agkanta Andaan. tapos loading on. Nakisayan ka. One. Basit lang mo kini 9 minutes. Oh, dead of process ka no, Papsi. Dead of process. Lagi. Adda nga ron ti minadina nga tanga word no ka. Siguro. Kung ano dead of process ka no. Jak pa na pansin kanyak ta nagbasit mo pa lang WH na so hangko pa lang mapanpansin. Pag YouTube tayo na kasi awan DJ account ko DJ bed of process to YouTube tayo nga mapan. Wala akong sasayangin na oras dahil ayoko may mas Correct na pigsama tanet mo kumbad. Baka makakanta ta nakapapelak sa bako naman natin ni Mijay na. Yan. Request ni Bats Jampans, Bed of Roses. Kita mo kumpat baka napigsa unay dati boses ay dati sounds Mayat. Mayat data. Okay lang data. Nalamuyot nga ron. Mayat data kwamon data pinangkwam. Okay, sige. Data pinang control mo. Well. Listening here wasted and wanted at this old piano.
Trying hard to capture them all. This morning I don't know. 'Cause a bottle of vodka still left in my head, and some blood with nightmares think that is still in my bed. As I dream about movies they won't make of me when I'm dead. With an ironclad fist, I wake up and friends kiss the morning. While some marching band keep its on beating my head while we're talking about all of the things that I long to believe about love and the truth, and what you mean to me. And the truth is, baby, you're all that I need. I wanna lay you down in a bed of roses. But tonight I sleep in a bed of nails. Oh, I wanna be just as close as the Holy Ghost is, and lay you on a bed of roses. Step that I take is a way home. A king's run sometimes. I give it night to see through this painful. We still run out of time, or it's hard to get through. Till the bird on the wire puts me back to you. I'll just close my eyes. Baby, blind love is true. I wanna lay you down in the bed of roses. But tonight I sleep on a bed of nails. Oh, I wanna be just as close as the Holy Ghost is, and lay you down the bed of roses. The forgiveness which group is giving me the eye. Well, I might have taken, but I love so hard I think I died. Ooh, yeah. Matiunay kabisadong lakay, ito yan. Oh, yes, shot. Headshot. Woo! Kamayan na headshot. Sa pulang natin, paayos kumpad. Wow. Kurang di praktisan. Telink mo kano kumpad ta dikitan ni Batching. I'll be Jampan. thinking about you while my mistress, she calls me. Ayun, maraming salamat sa tatlong viewers yan. May Tonight, nag-shoutout sa inyo, but no, lalo na si Batching Jampans, ang aming lead guitarist there's noong nothing panahon. to prove, for it's you that I die to defend. I wanna lay you down in a bed of roses. Sinsinya sandak ka napigsa kano mo dahil boses ko. Oo, pero nagpukaw manin. Awang kompad, sinsinya sandak. Napigsa kano. Siyempre nangato dito eh.
Gusto kita sigat at kamanirana. Agalas 10 ba ganinin kung paano? Silence mo. Nagplay ka ta, magpakanta tayo man ti sa bali. Siguro, dagiti viewers tayo ti ka. Viewers tayo ti pagkantaan tayo mamet. Ano, dyan bagam tayo kumpad? Link ko? Kumpad, dati ka no link mo ta isab ni Kumpad Jampans. Ate mini media na aring Jeneline Velasco. Adi pa ba kay lapta ti link yun data barbaring no mapanag-subscribe mat ni Batching Jampans. Yata ni kumpad. Ay link ko. Eh, Nagbadi man tineten eh, puka-puka man ti ko ano. Late pa nga rod deta ni ka nabayag nga nalpas deta kutat tayan ni. Sa video ken. Nya pa iti Bueno, kwari. kuam kanu ta dikitan ni Jampans. Ni Dan Batching. atan. Babakon. Sino ni Jampans kumpad? Ni Joe Jam? Di namang ni Joe Jam ba eta? Uno sa bale. Madi ka mangag kumpad ah. Ni natin nagsamot tan. 10 guitars. Sige, 10 guitars. Kitak manod da. Isang kumpad na nabtog kansan. Oh, wala. Ayun, thanks. Thanks, Jampans sa subscribe na to. 10 guitars. Awang nga talaga. Engelbert Humperdinck. Magising ko today, bigla akong na-crave something chocolate. Ayun, andito na si host na hulog, glog. Request kumpad 10 guitars. Tirahan ko ba? Tira.
I have a band of men and all they do is play for me. They come from miles around to hear them play the melody. Beneath the stars, my 10 guitars will play a song for you. And if you're with the one you love, this is what you do. Oh, dance, dance, dance to my 10 guitars. And very soon you know just where you are. Through the eyes of love you'll see a dazzling stars. So when you dance, dance, dance to my 10 guitars. Tagaray ba ka? Pasit lang. Tatagari ka, no? Guitars are made for love, my band of men will always say. So give them all a pretty girl, they will start to play. Beneath the stars, my 10 guitars will play song for you. And if you're with the one you love, this is what to do. Oh, dance, dance, Still busy dance ako to my kusina. 10 guitar. And very soon you know just where you are. Through the eyes of love you'll see the dazzling stars. So when you dance, dance, dance to my 10 guitar. I-charge mo. Lobat. Dance to my 10 guitar. Let me tell you now, oh, dance, dance to my 10 guitar. At ano eh, 15% sa lang detan. Yahoo! Dito yan, Rocky Wamil, nagkanta. Rocky Late. Wamil is in the house. Yahoo, lakay. Talaga nga late si ka. Late si transmission na ne. Na late nila kay Rocky. Madama pa ila dita ka. Nalpasan. mali niya. Di kanta. Napigsa Ay. kunot nan sa. Nabakbak na natin StreamYard. At dati ko na, hindi nga rin nagputol-putol na yung kung alang rin kay. Putol-putol na Tatamaya. yung mic mo, hindi kay met matatan. At siguro dyan napintas ka net. Hindi Madi. kay kanta. Sungarod man. Akyat ka no, Kuya Rocky. Kanta na. Akyat na mga kantatero dyan. Baka naman, Rocky Wamil at Bats Jampans. Kung di pa nakatamsak, baka naman pwedeng mag-tamsak dyan. Thumbs up, thumbs up. Binuya ka ng Rocky. Kinitam sa, binuyam sa te performance mo, lakay. Pagbuy-buya kay Bigat Sam. kag buya na may kabalat tag kansyon ka pa lang.
Nagbuy-buya ka? May dapito nga viewers yan. Sino? Ika? Journey. Ikapso mo man data, kapso mo man. Nangasyak ni Journey. Yobing. Kapso mo Oh. data. Welcome, Esther Filomena. O, paano ba makijaming dyan? Ayun. Adita ni mother makijaming yan. Anya ti request mo mother. Ito ibabak dati link. Pindutan mo dati mother. Iti link nga ibabak. Dati ilapag ko dita. Pindutan laeng. Lakayrak. Initam, Makauli ka. initam, jay unina, wano dinangag mo. Madi. Kinita na ka kasano pa nang kita nga tati. Inita na kano yung unina, kumpade. Kinita na juuni na. Lulok ko na ta ni Rocky Mamila na. Hey, Esther Filomena, mega shoutout sa iyo. Imbabakon nita dati link na pindutin. Tatno makauli ka ditoy. Pag video okayan tayo. Jay uni na tikinita na kana ni ading Jenilyn kumantsaw met. Kita ka. Kita kada isu amin lokal kay ko na Rocky Wamil. So, lalaok kitan. Uri sa Kita kitik, kada isu amin kanon. Baka nagbuy-buya na. baka inapiras mo pa kalakay. Nagbuy-buya na mo radyo ide. Dengdengagak ti TV. Ayun. Oh yeah, let's go. Bakit may magkanta? Ay kan. Idepat ti kamera tano awan ti kabutan mo. Nya mo ni Palusot Mare. ka manen ko yung Ragi ko namat ni Ading Jenlyn. Ang kakadiag babain maring Mare. Oh man, iba sing. Sakyan ako, subak lang aminan. Nars. May kamanta tagkanta ka man. Journey kapso man dito balawang basit. Nadanunak ni Papsing agkang kanta. Mayat mo lang lakay. Lakay rake. Mother Esther Filomena, dyan ka pa ba? Malakas ba ang internet mo? Mayat mo lang lakay rake, tikwa. Output. Ang putol-putol. Kasi di Domingo, putol-putol ti panagjamin mi. Nakadata ka no lang ni Mother. Ay, pag naka-data, ipadas mo mother na pindot dati link. Baring mo Maya. ba? Mayat Mother, basta uri nakadata, mayat lata. Oh no. Talaga nga data, basta load ka. Data lang. Kasi no recording na, uray Try mayat. mo mother data. Pindutan lang data ko. Numadita lang ket balbalyak. Ay, bambanog pa lang lakay. Amo balbalyanon. Kasi ikit-kitam na for general public ang lagi bagbagim. Mabaling nga madingaming kanyam pero mayat kada kami. Kasi deta. Oh no. Ipalapal mo lata noon may salat di nagsayat kasi lang. Alwadam lang no datig dogol. Madingo ka. So, dagdogol sa dimpay na. So, dagdogol sa balipay di makikita delikado. Nya hapay dayta lang ang aming kuyang Rocky kita MJ boses mo denggem. Baam dayta rupa mon. Oh, kita mo kuna pay na ading Janilyn, baam tarupa mon lakay. Uray siyak baak tarupa ko. Tikit kita dayto bulsak. Yeah. Tanog dengeg kidam naman. Dayto la bulsak tikit kita-kitaan.
Binitak ko aming nga Gumapo ka nga no No. napigsa data ay no ado nagyan na tabulsam ko bad kay ko. Wan, talaga. Binitak ko yung aming nga sarming ti balay tapos diya makikita ti rupa. Importante. Sige, Tapos Aling Jeneline, umuli ka man met, pagta ka man met. Verses 14. Mother Esther, silyo men ha. Anda ka peta, Mayat. pingo lang na jay ipang ko aling dita. Mayat game Kita anda bitin te chat kuna na, dita chat pindutan mo ba? Agkantanak la kay Rocky nga magkanta ka mo't ah. Wala, dapat agkanta ni ka. Malagip kulo unay deto iti Ayun, gitarist. nagsublindo ka na ni Mother madamdama taglod pa. Iso ti gitarista kidi kumpad J Trey. Nila kay Rocky. Wala. Kapag mabaliwan ayat tila nga. Ay apay mabaliwan ayat tila nga. Sakto pay ket abak ko pay tay Ayan. pinalitong ig akaong toy la nakaro ka mati Jane mo. Pinalutong ig akaong. Napipiyapay nga ro. Napipiyapay nga ro dati kwarta nga da tao na ngam jay tao nga wang kwarta na. J Brothers, kitahan tayo man kay kanta ni J Brothers. Problema na J langana ate ko garud. Ne ko lakay Rocky, hamo ko ng problema ang tila nga. Oray siya kang ko problemahan tila nga basta ti problema kahit ti bulsak. Muli ka na lakay. Madi mangag ni lakay Derek ano eh. Miss kita ba? Well nga rod ading Jeneline narigat. Uray kasanot kinagwapo ti tao no awan makaot. Awan serbina. Importante dita na dalos ti pinagpuspuso. Lakay Rocky. Amo ka no problema ang tilangan. Papada tayo lang na pinarso ni Apo Diyos. Lakay Derek, ayan mon. Napanalabit ng regap kumpad kay taul-taul lagi di ason. Oh. Ay, siguro ni apay na da siguro naregreg manin ni Ading Jeneline. In-approve ko na tayo kay naregreg Madin- matan. madi kano Janet na. Umuli ako na one met tao. Aglukat kanyak. Tinanawan mo aming kumpad. Labo liga ulit kama in-approve ko na tayo dyan kay Tuk-tuk ano eh, one tao. in-approve ko na tayo dyan kay naregreg matan. Anak ko, anak man lang inuman. Ang naging nalamiit. Keta. Balong, iyalan naman tayo ice candy. Ay smooth kanyam kumpad.
Wala na. Nakumpad tiraka ito yan. May sabay. May isang sonata. Sige, kumpad. Ag-request to. Na kita ko tayo sudan tong kantan. Kaya napan ka no nag-load ni mother. Baka mabitin da data na. Oh, very proud to pay Very idi ni proud Willie to pay Garte. ni Will Garte. Uray bulag. Siganto lang atan ang nakatata ading kuraki wamil. O kitam kumpad. Nagado mga idolize kanyam. Okay. So, pa Miss Kita by J Brothers. Dahil tangan. Sumublat kay tumutan. Sumublat kay ton. Mbati dati boses. Napigsa? Kalkalayan na kumpad. Okay. Anong oras na ba? Siguro'y natutulog ka. Nais ko sana ay tawagan ka at itanong sa'yo. Laman ba ako ng isipan mo? Sana pati na rin ng puso mo. Alam mo bang ako'y nahihilo at nalilito dahil sabi mo na mahal mo rin ako. O bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento na dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Sang araw pag di nakita, sang tao'y katumbas na. O miss kita, miss kita. Madi nga talaga dati boses ang. So, dati dyan may isang na CPR hindi kumpad. Huwag kumpad. Dati gayam. Pero nabayag pa yung hawan CPR na. Nalaka mo lang na ikat. Idida mo, ano na CPR. Tapos lately lang. Right. Lately lang. Nalaka lang mga... Hiling mo ba ay unawain at Nalaka lang nga ka? O kailang mahal kita? O bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento nang dati ay kay saya, punong-puno ng ligaya. Sang araw pag di nakita, sang tao'y katumbas na. O miss kita. O bakit ba nagkaganito? Ang takbo ng ating kwento, maghihintay pa rin ako hanggang kailan ay ewan ko. Tandaan at huwag limutin, pakinggan ay iyong damdamin, at sana ang iyong piliin at iyong hilingin ay ako.
ay ako. Miss kita. Ah. Mati nga talaga dati boses. Kanya, duwetan talakay. Balbalyak lano kaglalo no pumugso takatay. Nya. Apay nga minipugsom day takatay. Kuyang Rocky, tilmonem ay katman ang talaga. Agpadatan sa pundo. Pundo, punto. Apay tupay lang lakay tatan. Tatatag juwetan. Yes, mega shout out sa 5 million viewers for tonight live streaming. Pondo. Oh. Awan man nila kay Derekan. Napaman ginangan ice candy. Ay, delay nga talaga. Ayan. Ag-delay nga talaga no kung ano daduma. Maraming salamat. Maraming salamat sa mga 5 viewers dyan. Sa mga 5 viewers in the house ni Director TV. So nga dagay upload ko idi ka Mag-enjoy lang po sa ating online video. Okay. edit jay ko jay Audacity. Taha nga sumabay jay boses kan jay rito man eh. So nga edit ko Audacity no katap no mapagsabay ko. Umuli ka lakay tap no agsabay ta. Nga sobra pay kan balikas. Ay rik na detan, narigat ngay paliwanag detan, nuro pa, more than words. Dangata. YouTube. Kuno gitara am lakay. Wen, mabalin. Gitara am. Second voice ka nun ni Rocky Wamil. Ayun. Gitara am lakay. Talata ka nun. Di talata ka nun. Pauliam nga ron tapog sabay kami kasi no DJ lang output ti kwa, madi ka magsabay no kwa. Umuli ka lakay tapnog sabay ta. Guna. Kasi no dita output late. Malate ka ti 30 seconds. Nabagal ti transmission ni StreamYard. Kaso no kadi madi makauli gamin ti ko no direct ko na. No direct di TV ko ti live mo ka hanggang makapauli. Ag elevator ka nalalisto. Ora escalator, mabalin lata. $2.4 million views. Acoustic. Wey, Kanal 2 nga. Madi pa yung minati boses ko. pas lakay Rocky. Kurang ti ko kung pandeta ti alcohol. Oh, ora lang makay isbon ni lakay Rocky Wamil. Tinervyos nan. Paparaw dati boses ko. Excited. Unay. Muli ka din dyan, nalita nita agdan. Maka-isbo ka nun ni laka Rocky, mapalabis bubit.
Nagkepoy man internet. Naka-pampers ka no. Naka-pampers ka, no? Daring daga pada sa man ulit umuli baring no hanggang marigregan. Nang, nagadumot ti private messages at madamat ti live mo. Basta lang kumpad. No active ka iti social media. Nagado nga damag. Ayon. Adaytan ni pagkantayan tayo man ni Mother. Kasano tagkanta na pa practice na. Mayat ka mano medyo dabasit timok na. Oh, duda kami ante, oh. Hindi kami practicean. Awan tayo naktisan na. Pabalin la tamo. Taga damo siguro excuse na no medyo pumalya. Maya lat na kanya. Hindi kami mag-practice. Nya kini pabasolom. Pabasolom na tata internet na ako na. Basol ta internet. Internet din na ito. Umulit ti mayat nga kanta. Kadagiti gagayan dito baba, awan na bati. Adamay may salaing nga viewer tayo. Okay lang yan. Ilang sa Jenny Lina na tayo mulin sa nila kay Rakain. Ada Madera. Hampir nakawala na pa ni Facebook ano. Diya mo tamo no kasano ko nagkanta kanta kalatan. Tanda screen mo jay i-flex ni kumpad ada jay kanta. Ayan eh. Anya ka di request yo ta sa pulan na. Apay madipay dati ko ayun dati in-apply nyo nga fiber. Awan pa ya. Ay po, Diyos ko nakabaybayag mo. Bagam jay kantaman tita biro ko. Bagka na kumpad Ka anak kantaan tayo nga ta. Dahil lang ko I'm here. Sabi ni Jane. Salamat ate. Lay bagam jay title nanti ta biro ko. Dito ni Madre umaya nagtatnan. Wait. Dito ba rin naman po ang tingin mo? Tapos yung 10 piso po, piso. Ano ba yun? sandali. Gura kayo tagsupli Sige, Mother. Ano ka naman na tapok niya? Yan, paborito ng Mother ito. Kada kita email dapapin sa palahin ka na. Anya ka tayo Melda Papin. Anya Wala kumpad. niya Title na. na kita makapalagip utang na. Dati man ko Anakat din na Okay. Ita, nagparangan na jay picture ni Ate Minimi Jay na, nagparangan. Ada picture jay channel nan. Madiktay makita. Nagbasi. Ay, may nagparang matan. Ikaw ayo ama dari nyatain. Pagsikigan nyo ta cellphone mo, kata na dumakkel. Anya kan tayo, pagayan tan na masapulan ni ko. Tawan ni Jong ka. Ni Papsi TV. Tagalog, English.
kanta pay daytay kay suna mo nga kwak Favorite song. nagre Nga. favorite song. Dito na muna ni Rocky Wamil. Paunahan tayo pa lang. Rocky Wamil sige. is in the house. Muna ka na tanra kitag sapo lang yeah. pwede kanta. Kaya pa nag Hindi pala ni Popsi. Rocky, sige. Ang duet kami ni Popsi. Sige nga ron. Sige, Joel tiro. kay ano Papsi, ano yung Rocky. Sige. Second voice ka. Oy, sa ako makita, itis tayo. Pwede makita? Cellphone gamit mo? Oy. Yes, ito kultan. Or may putal taruban. Nay, daman request dan. Green grass. Tinggulan gamit na buhok. Or may putal taruban. Nyalakay, tiro. Hero. Apeg feedback. Tiro. Sa feedback. Siyak, mangmangag ko. Baka na-picture na dyan yung monitor. Dati speak ha? Patayam Picture na yung ta, feedback na nagbeso. patayam ta monitor lakay no naka-monitor. Nakapatay aming nga monitor ko deti la headset ko tiwa. Deti StreamYard ko lang tinaka-open ti. Hindi ko siguro Rocky. Pinatay ko pa yung TV YouTube. Uri siya yung StreamYard lang. Kumpad Rocky. Lakay, baka nakakuha na ito, speaker mo da. Feedback mo ka. I-mute mo pa lang. Okay, I just. Ano yun? Okay yan? Ano yun? I just fall in love again. Nay, kumpad. Papsi TV, I just fall in love again. Sige. Umuna kami nga rodan, Santo ni Auntie. Ben, sumarsar na practitioner na pa eh. Iyan, shout out sa'yo, kapatid. Tropang Ilocano, andyan Oh, yun, Iconics tama ka in the na. house. Yun eh, Yes, iconic. Deka, Okay. andyan ba ang ating live streamer na si Iconics, ang superstar ng Tropang Ilocano. Yahoo! Yahoo, kanta na. Sumot lang natin yung lakay, extreme, more than words. So? Street. Oh, Persuase pa. Ben, extreme mo ka. Shout out to all you sabi ni Iconics, ang ating Ano, Tropang Tagalog ka? Ilocano. Ito pa lang. Okay lang dito, sound, nakapsot. Episode. So, Sakto mo lang di. Deta, Jabo akan ni Ragi no ka. dinelay. Sasabog sa kita yun. nay, nang rugi pa ikidain. Mati may natakal na din, mereka. Sige. Wait. Uray, sa kanya mo na yun. Kanya mo na pupuot. Ete mo, sound na ngamin, tikit kita, adjust ko, nang rugi gaya man. Oh. Ayun, kanta niya, ete. Pati magaya ni Papsi ke, just sound ticket kita na. Na Papsi, ticket kita mo pati sound. Oo, kitak na, nakapsot ka no kanya na. Baka di na makita kasi cellphone na niya gamit na. Well, na basit unay. Good night pala.
Awan monitor ay anak ka na. Anya kat ususaram no kalakay. Narigat Ay, may- talaga. Narigat talaga makita mita. No dahil talang monitor panggit kita, madim makita. Kahit cellphone mo. Agusar ka ti mag... Agusar ka Yeah. magnipayang Indakil ko. lang. Indakil ko. Takay. Mawaling isum. Well, da magapang nga kasi ay. Dati magnifying glass. Pang cellphone. Mayata yun. Pigsam ta sound sa kayo. Diyan unay mangmangay. Etan. Yeah, tigsam ka na basit sounds. Okay, Datan. Yes. Yaksa mo masabayan dito yan. Nag-practice tayo dito yan, ha? Una. Napilitan na. I love you. It's not the words I want to hear from you. It's not that I want you not to say, but keep you only you. How easy it would be. Awalan, diyan kabisado eh, ito yan. Ang Tagalog sa karoon. Ako ano Melanie pa ni... Ano dyan ko ni antitot tayo? If I just fall in love again. ayun. I just fall I in. just fall in love again. Mother, adito yan tayo agdan. Click mo dati link. Sino dati Bakit artista? Ann Mother, Moray, Sir Filomena. Sara Geronimo. Nakita kadaanan akong band. Original. Sino kati original na dito eh? Ann Murray sa daya eh. Ann Murray siya. Dreaming, wana. I must be dreaming, wana. Ipasak. Wan, isaw, dito. Ni Anne Para may Murmur. dagdag protection sa sakit, our bodies need vitamin C. And also zinc and other antioxidants. Mother, Sir Filomena, ayan mo. Ito tayo kantamon. Dreaming. Adito dati ko, dati ko. I must be dreaming. Dahil lang. Adi na sa mangagan. Yuray tayo. Shout out to you all. Yuhu! Sige, taka-practice. Shout out to Iconics. Magkakat mo muli lakay. Ipasaksak mulat na natin ko. May salapay tulat ta. Ay, yabo. Deti tawon ti... Ayun, Mother Sir Filomena. Calling. Deti tawon ti manay na yunan. Ngam na ubing lang. Nurse. Pa nagre-re na. Pwede man pa lang. Okay, siyempre Pwede man pa lang kanta man natin eh. Mother. Oh, mother, I am sick. Ako meten, dan sama iti inubra na kwan. Ano, delayed da yung pagbibiyaan na. Ayun, nandito, umuli na. Kumpad, set mo na. Diyan na si mother. Natan eh. Tanjak Mother. Ako rin kata ikok pa. I-zoom ko pa. Padaklan. Padakelen. Ikaw man kumpad, ano, makita na, nadya ipadakkel mo man na ito, nito screen na ito.
Oh, sige, okay. Oh, sige. Ngam awan mo ti. Ayun. Yan, makita yan? Wen. Go? Ano Ayun. pala sa Right, go. Okay, 1, 2, Tira, 3. practice tayo. Yan, palakpakan natin si Mother Esther Filomena. Ya, nangeg. Ayos. Kau orang ti practice na nga talaga. Hmm. Ito Mark, hindi ka sa ya. Okay, sino pa itimayat? Nga salita. Laka Rocky is in the house. Kumakatok sa ating pintuan. Nasaya sayo diya pa nagkanta no dabasin. Kaabayo laing met ni Agpaparte. manggo kayo na. When ate talaga kasta. Kailangan nga Alita, nila kay Rocky. Madi ma-exercise kamot. tawon ti wa manay na yunan. No, madi ma-exercise ti boses ka. Buwan na. Awan na di agbarado mo. Isungorot anting dito kami Wala, exercise dito yung mga exercise and boses me. At practice. Wala Practice ito yan. Di mo tao makabidyo okay dito, di. Rocky Wamil is in the house again. Yakan taam lakay. Madi, duet kang kini. Uray dandani gaya men madi maguyod ti ules iti kinabakit. Tunaw na yan. Ate Jane. Kinabakit dating ko. Papsi. Binupos naman, Popsi TV. Binupos. Ah? Nakandam lakay ragi. Binupos kang kini Popsi TV. Menopause. Menopause ka no? Ay menopause. Oh, datay duet na. Yaksama kabisado. Pag-ibig ko sa iyo, dajay. Ano nga menopause? Di Ay, yung magbabago. kabisado na kayo. Pag-ibig ko sa iyo, di magbabago. Sige, sige. First voice ka. Agkita tapay lang ah. Sige, sige. Ito yung mga sigo doon eh. Pag-ibig ko sa'yo, yung nagbabago ko na naman. Sana all my bosses pang stringer. Ha ha ha, sabi ni Ate Minnie Jane. Umuli kami na Ate Jane, kanta kami kami. Mamaya, titira na naman yan mamaya. Kasala. Ni Deti Pay Mesa, kasalan ba? Wala naman. Huwag kang matakot. Basta tilad ta, basta second wish na lang kayo. Huwag kang matakot sa CPR. Sige, Ang sige. importante, mag-enjoy tayo ngayon. I-mute na lang bukas. First voice na. Wait. Barang kaya. Okay. Kaya hindi ta. Okay, Shakti no voice. Opo, yung siya parang isumpod yun. Di mas kumanay ang gitaranan. Agkararag kayo. Kahit tagal kitang ay, kitang kahit tagal kitang hinanap-hanap, hinihintay at pinapangarap. Ngayong nakita kay di ako papayag, nakapiling ko'y mawalay pa. Bawat naisip ko'y ibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sana
magbabago. Gusto't isipan ko'y para lang sa iyo. Ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal lalo nag-ibayo. Buong buhay ko'y inaalay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Isang tagay para sa tagumpay. Yahoo! Udin sa magigit ng tabo sa film. Dan sa audilator news. Madam-dama, magigit rin sa Ati net ka, net ka mali. Nagkita ti practice-practition may di high school kami nga. Ay, college ko ini. Practice-practition na gitara na. Ang akala ko'y kay pangarap lamang, hindi makikita't hindi masisilayan. Ngayong alam ko na ikaw ay tunay, aking mamahalin at di aluluhain. Naisin mo'y ibibigay sa'yo. Lahat ng gusto mo ay susundin ko. Huwag sana magbabago. Puso't isipan ko'y para lang sa'yo. Pag-ibig ko sa'yo di magbabago. Habang tumatagal lalong nag-iibayo. Buong buhay ko ialay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Ibig ko sa'yo'y di magbabago. Habang tumatagal lalo nag-iibayo. Buong buhay ko ialay sa'yo. Kapag nawala ka'y wala na rin ako. Nawala ka'y wala na rin ako. Oh yeah. Thanks for watching. Don't forget to subscribe. Nay, apay, naregreg manen ni Ading Jane. Nanabtuog manen. Puno kanta kayo. Ag sinublat kayo latan, nagpinasungbat kayo kanta. Ni Ading Jane. Ijak na kano ni Ate Jane, no? Jak kaya. Loading. Ado-load mo la unay na Ading Jenilyn, tatay pa loading ka. May timing will ta kata awang ta delete di dyan. Nakaulit at tayo. Oh, done. Delayed talaga. Delay, di ko na. Awanan na. Awan la na may mayat nga pang streaming na ya. Dati malain ti kwa talaga din ta. No, direct gawin ka, di ka makapauli gawin di kadwam. Ika lakay. Okay. Anya manen, Subarno. Unlimited na kantahan na to. Una, Jimmy Dada. Well, hindi ra, aging gana nga agidot. Ners, may ka man nagkanta bagat. Naya na.
Umuli ako yang Umuli ako yan tumayek. ng tumanayek met. Diyak tayo makita. Ano na? Diyak tayo Late. makita tapos basahin nyo. Haha, ako na ni Aling Jeneline. Maya, may sunggayan dito yun. Wala. Ners, ito yun tanood na pambato tamat. Patiraw man ti alon. Kalpas pa nagkanta ni Mother. Oh, ni ate Minimi Jane ka no. Sikaban ate ko, baring may tanet mo, kuna na. Oh, laman ate, tiram man. Ate Jane, where are you? Calling, calling. Akit na at tayo kantahan. Ito na ang tinatawag na online video. Okay. Lakay Rak. All CPR. Ay, yeah, Papsi TV. Solo ka. Latira tayo ito, nag-met peta mic mo. Siya. Nalabaga ako na. Wen, solo. Matiwad-badlo lang Tanong itim na mata. matutrip ko. Nakarot at tumayab. Tumayab tayo ka nung amin. Nagkanta natin dyan. Alapaap nga rod natumayab niya. Ners, may ka na. Kanta yung lakay. Lakay Rak. Opo. Ay, ikaw ang paborito na. Oh, mamimiss kita. Oh, Kapit request ka da. man. May mimiss kita. Bari ka man, nagitiman. In-request da. Nagitiman. Abay, sumungsumbat kasi kaya tayo kapit patang ko. Kasi na kursunada ako, DJ ko. Abay, sumungsumbat ka talikod ka. Kasi na kursunada ako, nagitin narawang ko pa. Oh, Rocky, father and mother. Ada player mo sa lakay? Oh, mamimiss. Awan, cellphone lang tigamit Jack? kita na kayo. Nakapshot nga rin net ko kay. Larawang ka ma. Nakapshot net ko gamin no. Siyak ko mati mangi flex. Detoy. Baring madi ang adalid no, sumber kanya, nagitan na eh. Baka no reply itong puro delay, yorong tayo. Kaya tulakit di, tigbalin akas lang rocket. Kailangan ni ate Minimi Jane. Sound check. Hero? Fight. Pero, Fight na, narugyaran tayo. Fight na. tira ka, tuloy-tuloy. Eta, muli manin natin dyan. Talagang titabi pagkapan natin music. Larawang kupas, aking nasilayang muli ang ating lumipas. May babalik ko lamang panahon at ang oras. Sa lungkot at pagsisisi ang dinaranas. Hanggang sa mga sandaling ito'y di ako nagbabago. May ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. Ngunit sa'yo, ewan ko, ikaw ba'y iba na buhat nang tayo'y magkalayo? Kapit kamay, tayong dalawa, nakangiti ang kapwa masaya.
ang tunay na pagmamahal. Nakalarawan kahit kupas na, isa itong yaman ng puso ko. Makulay na yugto ng buhay ko, bumabalik ang ligayang lipas. Salamat sa larawang kupas. Rawo na kay Papsi. Lalim ng hugot. Papsi, tira. Dito, di ko magbabago. Taglay ko pa rin ang damdamin sa ating lumang litrato. So, ewan ko, ikaw ba'y iba na buhat nang tayo'y magkalayo? Ano kuya? Kapit kamay, tayong dalawa. Mama, Mamahal, ng ng puso ko, makulay na yugto ng buhay ko. lipas. Salamat sa larawang ko pa. May pinaghuhugutan si Kuya Rocky. Salamat sa'yo. Isang nagana lang. Salamat sa'yo. Salamat sa iyo. Saan? Pagkantahan niyo na ayos Janilin. Nagkanta ako. Director, pwedeng peror kami dito boses mga raod. Ayan. Baka na mabugtak na. Ayan ang ating mga singer all the way from United Arab Emirates. Tapos na kaya. Ice candy man eh. Hey. Bakit? Tayman may isang red horse. Meron daw siya. Hindi naman sir. Diyan dito yung accompaniment na tayo. Kabalyon eh, bakit? Nalobat natin monitor ko. Ay, susapo. Nakaantalatan sa saksakan dito. Kumantakan Paps. Next. Might kaya natin kasi yung obran tayo no naganan no eligible tayo to kung dito super chatan di pa-request tayo latan tagi patayabdan tulat talitan. Tapos latay mo lagpong concert no kadita ko na. 50-50 ako. Siyempre, ito una tagi tayo nagipatayab ti $5 kung kuna naman. Alam ko mata ka mapsigun eh. Apay jamang magja accompaniment ko tayo. Pero talaga, asla na lagpabasat tayo. Delayed ti kwa. Nya pa iti kantaan tayo Ilocano. Una, tapos natanda ka. Tira, tayo Lucano. Tira, natama tayo candy. Guys, hindi lang tama. Well, papintas ka no boses na ito kumpad. Na? Agmadi-madiman. Pagpapintas ka no ito boses na ito. Iso nagado man.
Pagpapintas boses. Tapos eh, Uy, ano? lugay ng kanya ma. Pare, Ito video man. barbari nga. Agit ba video to eh. Apay nga bimabanga mo ni ading nga, apay nga Janely na, madi magkantan. Man. Damdaman ka. Alala na bela naman siguro. Pag mati-matitinet tayo si kayo. Lada tayo tangatang. Ito ni Olok P. Palapsang namin. Ate man, gold digger, kung panta sa mga kantaan. Siyak lang matag baybuya kada kayo. Kung natin, madi ka mga muli kami natin agkanta ka kumangat. Practice ang garap. Siya ating nagbuya di practice te kaya. Di pelo bulte o yung makipag-practice mo. Huli ka. Nabalinsuekak manen, nanda ni Daksan, i-lockdown to yung netmin kung na ni ading dinalin. Kung nakman lang ng Pilipinas lahat di maniti internet ading. Riga nga mi nagkanta ti nangato tatarabiin bagkelak la dati boses ko ta baka Madim nga may papas niya, madim nga. baka uburon dati do. Ipabarangay na. So kita la dagiti medyo low voice ta Kumpad, ba? Na? request ko man dati gold digger, takanta mamat. Ay Gold sige. digger. Sige. Tay Ilocano. Takanta mamat. Paturay ko nga nga makautot-tutak. Go. Fight kunam lat no fight tay tira kon. Tira. Habang nga dati hindi. Check mo lang dati music no okay lang. Pigpigsak no kwa. Okay? Oh, sa tinlepas ko, ang naman ticket ko. Noon nagtrabaho di Amerika, adundot dolyar ko. Agabroda ko, darling ko. Datimpawit ko, tikid daw mo. Milyon-milyon na kantidad itinakin regalo. Apa nagsaipatan? Kuya ka nagbalik bayan, pagdumay ka sarong karang. Atawain ka kuman, ngimsyak may 20, tinalikodan. Basta awak man tao galing, tadamit ten sa balim. Nagadim patawid ko isupay dinangiduli. Madi nga ko yung mga kamkamata rin. At sa What visa tinlepas ko, agraman plane, ticket ko. Tapnunin na kagtrabaho, di Amerika, dolyar ko. Nagabrodak o darling ko, detimpawit ko, ticket daw mo. Milyon-milyon na kantidad, tinakin regalo. Kuya ka nagbalik bayan, nunumay ka sa rungkaran. Tawain ka kuman, yung sakmet tenti, tinalikodan. Basta awak man tao galim, tadamit ten sa balim. Nagadim patawid ko, supayan dinagidulin. Aray!
Ay, sayang na di balaylot, de kotse, sing-sing, aritos, kwentas, kerelo. Dahil ba kaya, sapatos, bikini, bra, cutex, kanay bro. When biyag ko, dahil make up, lipstick, pagkulot, pagpukis, pagikuko. Sayang. Sayang na di short, pantalon, t-shirt, duster, sutana, bestida, ken medyas, nginted ko. Naglutuan, pagrekado, ken katulong nga 20. When biyag ko, sayang na di television, Betamax, washing machine, electric fan, air condition, ken radyo. Dahil pa'y kaldero, banga, kasarola, para yung kinagko. At damay kunsara. Tinidor. Abrilanta, imo ko muna yung pagasba. Kintay palanggana, biyag ko. Nakakaskasan. Timpay mo, biyag ko. Di mo malapin ang panunot. Di mo malapin ang panunot to'y sakripisyo. Hindi ka pa yung medyo gusto. Talaga, ganyan kompleto. When, biyag ko. Ang damay ka. Ikamer! Pinggan! Tagtugawan! Labisaan! Di pa pagkakaitan silpen ng pen kapag surat mo. Laumaban! Laumaban! Amang ipagkapay sa dando! Mapangintan mo! Yung pen ng laing. Kapag talaga si ka. Ano ko? Hindi mo matalagin. Nakatinainin sa phone. Yan mo! Pagkabot mo, kilig-kilig! Mag-ingat! Pag si Pinuwi na toothbrush, may kat-tartar! Pag-ingan mo! Talagasik ka! Talagasik ka! Gold digger ka! Hindi ka malangkuran! Pinso ka nagkit! Nakabala! Kinamanaw! Hindi ka malangkuran! Brown! Pas. Diyos ko. Badi ka na diet ate mini Janet. Hindi ka walang balingabal pa. Mana ya. Hindi ka bali na bulprang! Si Kaan kinamanaw, kinuran! Bulprang! Sabi. Apa ba mga sarsar din nga galala ni Lakay Rami. Baka damdam mo ng amangag. Ako na ba ko nga dyan ang pero din. Baga tabag. Di ka nang tibagan mo. Hindi ka lang nagbalik na bulprang! Nagsakit na ako na. Katanga popsit na kami ako na. Positive, kantakan ka ni. Oo, bilangin yun. Mano dyan katawa na. Mano dyan katawa na Ate Mini Midjain? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. O, 12 kayong katawa na. Mas dati ice candy gaya. Bakit? It's your turn. Come here, baby. Ay, anya ti i-request mo nga kanta? Tagalog, halik. Kuno nagitay Whitney. Whitney Houston. Whitney Houston.
Halo-halo mate baka no agkabag ka nga ti kakatawa. Sausaw hindi ka palang pala na bulprang! Ate, hugot kanumat nga kanta. Tira yung May lakay rakin na laing ti siya eh. Mer, may ka na? Kanya tayo lagat ang kanta eh. Kaya request ata sa polo ni Papsi. Nakede ka. Sabay amlatan ha. Yeah. Lakan tayo mga rodet. Magtulutan basta pigsam na tayo solve na. Kanta ka na. Mera pagkanta mo beat ni Baget, sabay nga maturog ka. At kada i-expose wala na. Tatamay na ni. Okay, ano nung? Ano mang J ko? Ikabil mo, yan. Nagkuti-kuti. Anya, kapay ko man magkita. Hindi pa, tanong ka. Ikaw ganun ka kapahit ba? May met na kasta. Ikong lang Hindi mas masunatan. Ni? Hindi ko. Nyapuan kami. Kaslanganay kaslanganay kasta. Start mo na. Makaturog ka nun ni Kumpan. Nakairakteran. Katurog ka ka. Nabanugak piman. Agpamasahe kalakay. Sino kanta? Kanta kayo lang tao. Doon din tayo. Kalungat eh. I don't wanna lose you, but I don't wanna use you just to have somebody by my side. And I don't wanna hate you, I don't wanna take you, but I don't wanna be the one to cry. And that don't really matter to anyone anymore. But like a fool, I keep losing my place, and I keep seeing you walk through that door. But there's a danger in loving somebody too much, and it's sad when you know it's your heart you can trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. I could never change you. I don't wanna blame you. You don't have to take the fall. Yes, I may have hurt you, but I did not desert you. Maybe I just wanna have it all. It makes a sound like thunder. It makes me feel like rain.
like a fool who will never see the truth. I keep thinking something's gonna change. But there's a danger in loving somebody too much. And it's sad when you know it's your heart you can trust. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just enough. And there's no way home when it's late at night and you're all alone. Are there things that you wanted to say? Do you feel me beside you in your bed? There beside you where I used to lay. There's a danger in loving somebody too much. And it's sad when you know it's your heart they can touch. There's a reason why people don't stay where they are. Baby, sometimes love just ain't enough. Baby, sometimes love it just ain't enough. Oh, oh, no. Ayun. Nagkanta ka mong mga naka-open ka camera bagat. Nya. Aw. Ayun. Napakantamet laeng ni Bumakit. Nakaturog kayo, kagadwa. Ayun, napansa na turog yan ni Popsi. Ano lakay? Rocky Wamil, adda kay pelita. Nakaturog na taman nang ko, ano pang biit ng ibiit. Baka dapat nagkape. Ayun, napan nang ibiit kape. Ay, nagkape. Nabanno. Wala ka ni alas 11:17 kumpad. Ay, Kape, nabanno. kape. Ano, piman. Wala nagmalmalam nga kwada jay eskwela di nabannog ani barracks. So. Tira na pa ni Rocky Wamil na pansama kan. Laki Rocky. Tira ko ba? Pauli mo ulit ni Ading Jenilita, pagkantahin man na yun. Mati ka nung arot dete ko ana. Ading Jenilin, nagkanta ka Ilocano. Net na. Net na. Pada a loading us. Loading us. Manok na Clap, pula. clap, clap. Ading commerce. Kuna ni ate Mini Jane. Nurse. Clap. Nag-clap, clap ni the cheerer mo ni ate Mini Jane. So maminsan kay agparang kantong agkantan no na may met mo laing de pinagbuya da. Umuli ka man na yan, adik ko Janilin, kung naman ni Jane. Try mo lang tayo, ba rin napigsa tinet yun. Sika magkumpad, kantaman na kita kanta ni Butchikik nga dado ha. Ano, pang ray-ray. Butchikik. Niko jogging kada ko la. Butchikik.
Ito Nicolas. Pwede ram, no? Nicolas. Di Malas. Nicolas Di Malas. Yakin din tatumaya bayan kapit kami kan dilapayag ning wate ni Midjay. Jem. Ag naganti kula. Na taermet ngem patong natay kuyas. Da amin ken kwanat kinamalas. Ta Biyernes Santo iti maiyana. Nicolas na kutong napugot anatayag. Mahilig ngagsida ti puro pinabla. Bareng kanu isuna pay latay bumkirat. Tangamin napeklanday tuy amanagap ka. Nagsakit isuna ipanateng ken uye. Tapay sakit na ararek abos tadure. Ta nagagarakan itegoy kuyek-yek. No somro tay sakit na kunyat ken payek-pek. Ay pay piman Nicolas. At bibiyag anak kamalmalas. Naatap ken kwa nanigasa. Tagatel manag kan padak nga arap. Hay, at ka na lang manggag na atin ni Midjay. Nicolas. Ay nang kanta mo lang ti Gold Digger dito ate, Jay. Kanta na mo lang dito. Na minsan na Domingo, pinasyar na ni Tiryang. Ni Tiryang alupi, lupi ken sakang. Abusta sarang, tinaramitungan pailang, itan nagsaraktan, babbab ken subsuban. Uray kastala ni Nicolas ken Religyoso. Sakbay maturog, awagan na amin na santo. Ngem no damagem ti inna ilulwalo. May I rest in peace, itangad-tangad nat nga to. Nalaad ti ugali Nicolas no maminsan. No wadda kwartana, padayan. Et no'y sunan to, daytay maawanan. Banga ken talikan, iraman na pay nga isalda. Ay pay, piman Nicolas. At bibiyag, anak kamalmalas. Naatap, ken kwa nigasat. Gatel manag sugel ken padak nga arap. Gatel manag sugel ken padak nga arap. O Diyos, elekton aya ating kapapsi. Yan Nicolas na yan. Kasta tibiyag Talaga naman Nicolas. natin Jay data Nicolas eh. Dan sapay kantana dito yung sa bale. Kawitan. Ay, jogging wala dito. Sa baligayam na ito yung kanta. Kanta babae, apo na nga to ada ito eh. Masapul man tiagdanan. Si Kalakay Rakay, anyak kantam.
Mura na kalkalpas ko nagkalong, magsuwak ko lang. Tirang na. Ay, detan. Dapat nagkalong siya, nagkuha ka tayo. Gumangmal Apro, kayo. aprusam deta ko aprusam ti akluno ko Siya tinanggap po gadulan mo. Padasan tayo deti kawitan, nag-practice tayo. Kawitan by Gemma Rojas. Tay kawitan ni tatangket na gage agmalmalem takaruba agdake amin nga upa kamaten na sarigsigan pagtubo tidutdut na kawitan ni tatangket na unge kumarit-karit sumarsariksik isu ti ari kawitan ti karuba kamanukan teksasawan at rasan na pekelen ni tatang apru-aprusan ni tatang ablu-ablungen ni tatang jay manoknan mabigatan pekelen ni tatang apru-aprusan ni tatang ablu-ablungen ni tatang taraken na akawitan. Ti ulo kawitan ni tatang adu ti ako nakasla kan kobra agtartaraok no mabigatan riingen na ti sanga kaaruba pekelen ni tatang apro-aprosan ni nanang ablo-ablungen ni tatang jay manoknan mabigatan pekelen ni tatang apro-aprosan ni nanang ablo-ablungen ni tatang taraken na akawitan pekelen ni tatang apro-aprosan ni tatang ablo-ablungen ni tatang jay manoknan mabigatan pekelen ni tatang apro-aprosan ni nanang ablo-ablungen ni tatang taraken na akawitan. Oh, so dayta ti kawitan ni tatang. Asan ka? Taraya kawitan. Kakawitin ni tatang kaayo da. Naloko akawitan deta. Spoiled. Batutan ni Spoiled tatang. kakawitan. Oh. Sige, as per request, batutan ni tatang. Batutan ni tatang. Deta, batutayan nyo latat. Pero, ano tayo lang hindi batutayan ni Lolo? Ilocano. Aman. Munmadlong ka ni Lolo sa Ilocano.
Eh. Ada copyright claim na, kung talata, i-mute lang itong ligar. Oh my God. Damot, itukar na. Pagkamati ko ng boses na. Ina na nga ta dito eh. Wala natin pang video, okay lang. Narigat dito, baka da aming buwana. Oh my kan ading. Wen. Tapi dati basit atrak. O, da aming buwana dito, basta tigiti ka kasto. Dan sama amin ti boses na. Uy, oray DJ kwa? Oray DJ Wen. pasit atrak? Ada ti voice na da kita. Man-manulang ti awan. Hmm. Mayam ta pairamidan to ng laki-raki di kuana na kita. Di instrumental na. Kurang janteng na. Pero Rocky, kanta ka man. Na, tirayo ka lang palpal Kanda kita hugot song dito na. Tira na tayo binaliwala. Opo. Tinawasan. Puno tayo imahe. Ikaw na pala Imahe. ang may-ari ng damdamin na minamahal ko. Yeah, mas naglamoyo din. Pag-isabi na lang. Wala, kita kayo pilakan tayo. Tagpalpalpanak pa lang. Amon. Ilocano? Anya data account mo ti anya data kung panda kita kwanta. Tele. Televzir. Anya data nga platform. Application dito kung Not pati-download. Televzr. TelevZR. Ay download mo. Televzr. Kita to mat mayata. Ito yung madatan tayo adetoy. Ayun, umuling ka na adi Janalyn. Babae, pang babae namin din ito. Kaya kasi tama na Janalyn niyo. Pang babae. Uray sa bagay, uray na tayo ba? Pang babae tayo, Mike. Di ka te? Kuen pang babae tayo mat. Alang nga pang bakla Pang tayo. babae mat dato yun na. Alang nga pang bakla tayo. Alaga, padasim lata ate Jane, padasim lata mo mang sapol kalata na kita favorite mo nga ba, kanta. Nya kaya ini paspasarak lata, pasaksak lata. Si Jimmy. Ayan, hello, mahal. Mahal sa dinti ayan mo, kailiw ko't barat Yes. arakop mo. Wala ka nagpapilitas na nanay. Malagip mo, nagturong lugar nga ayan ko. Ayaw ko, anyan nga iliw ko.
kaundaya panawen ti kaawan mo, sapay kuma, tanaragsak to ti buangayan ta, no dumteng ti tiyempo. Sala! Partida ti lalaki kakabsat. Ay, Kumusta kan? Kapayag kasarahan. na hindi adita nagkitan, sapay kumaya ayat kutag Last 5 sublita, without music. tapno pabarwenta, iayat anakeltay. Dahito yung sunata kita sarlaan ti partida tagiti kalalakyan. Patapukam na pagsalaan. Sibugan niya basit dahil pagsasalaan ka tumaptapo ka. Hello mahal sa dinti ayan mo, kailiw ko't barat arakot mo, sapay kumata malagip mo, at turong lugar nga ayan ko. Ku anyan nga iliw ko, kaput kaundaya panawen ti kaawan mo, sapay kuma kanaragsak to ti buangayan ta, no dumteng ti tiyempo. Hello mahal, kumusta kan? Nabayag laidin adita nagkitan, sapay kumaayat kutag sublikan, tapno pabarwenta, ti ayat anakeltay. Hello mahal, kumusta kan? Nabayag laidin adita nagkitan, sapay kumaayat kutag sublikan, tapno pabarwenta, ti ayat anakeltay. Hello mahal, kumusta kan? Pay kuma ta sumangket kan, sapay kuma ta sumangket kan. Ay saruno tayo nga dapo ti partida dagiti kababayan. Malagip ko niya. Tungar may kasar. Sunata yun. Tinira na tabalsa yan lakay. Ano na. Mura lang tabagsalaan niya. Kas labi na litong agtasaka nga rumor ta salunan. Napayag sa anin nalanitan subsub ni Kuyang Papsi, wala ni ating Jenny ni ading Jenny. Awam mga minti pagpalanitan dito yata. Kas di mo ti tiyempo. Ano ito pagpalanitan? Agim imagine nga DJ dayaan. Manita subsubok. Plus 5 without music. Para doon. Stop the music, insalada ni bakit ko na. Duwatin na CPR ka na dyan, tatay ay malem. Tatay gising na kanda dyan, ikaw ang sagot. In mute ko, nagyalaang mo. Okay. Yeah, next manan. Ben, tira. Ang sakit Balse na naman, pulipol. ah. Balse patapok. Balsulipon. On music na. Dito tukmam apinalkang. Laman. Ay imas na tukmem, pinalkang. Yan, naimas tay kagbo, akilawan. Ano dito mo?
So dito ilakay. Dukban ni Dukyang. Yakunto'y lubungin, Ban na. jakpay naramanan, jakpay naramanan, tay kunkunada anananam, biling day ditatang, ay anak ko in kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmem apinal ka. Ay nakitak tao, ay nakitak tao, ay nakitak tao, negti balayo, intaman lagi, intaman lagi, yuliti kayo, ayan yan nga or, ayan yan nga or, ay anyan nga or, nos ti unegyo, nagdakel tatul, nagdakel tatul, nagdakel tatul, bektala ka sayo. Nabayaga kunto'y lubungin, jakpay naramanan, jakpay naramanan, ay kunkunada anananam, bilin day ditatang, ay anak ko in kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmem apinal ka. Aprosak mantasu, aprosak mantasu, aprosak mantasu, puti pungan yun. Nagpudaw talok, nagpudaw talok, nagpudaw talok, lupot akinupin mo. Nagadungabol, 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 sa tapan diling mo, anak nakatio, anak nakatio, anak nakatio, pisyal ti baryo. Nabayag akunto'y lubungin. Dahil tatay tok may mga pinalkang ako nada. Medyo umapgad no Medyo pinalkang mo. Lagi po neta Rocky, no? Lagi po ang Dukman. Nabayaga kunto'y lubungin, Nawantok naman jakpay naramanan, jakpay naramanan, tay kunkunada anananam, bilin day ditatang, ay anak ko in kakadramanan, gayam tay nananam, tay tukmem apinal kang. Gayam tay nananam, tay tukmem apinal ka. Ayaw. Yeah! Medyo pinalkang narunod. Ate, kinigtot ka ko nada. Kinigtot, tapno agungap. Baliktad na siya mo. Wen, kasla dati kunada DJ Marsan nga, kigtutam kunada ka no nga men. Sinibugam iti napudot adano. Lasinit lang na siya mo. Wen ngam ti sa bali DJ Marsan ta kigtutam la deta kunada. O idi yung kabil na DJ palanggana. Kunada nga eh, kinigtaw da ka di mo nagungap. Ba! Kunada ba? Matingan. Inalkang ka sa ikututong pero palang. Ito yung luto nga pagkiktot kasi nakasi mo nga. Wen. Ngam atay sibugam lang tinapudot na danom. Di sinibugam lang tinapudot adano. Tira manen. Medyo Tira umapapon na talo. Nagita na tayo. Umapon da ka nun. Medyo papo na dito sa natin. Tanong nga tati may. Pumatapon mo. Ito yun. Puro Ilocano man lang. Tikan tumot na nalakay rakay. May met na puro Ilocano. Tirang to ni ka. Gata comedy tikan tayo. Awansan kumpat. Medyo mapapo na yung dito sa natin. Mag-iluwan. Oh. Pang kodeta, pang
Pagitulog. Pagitulod. Tira man te basit atrak. Awan, nadati ko na day jay. CBR na? Nadati boses. Ay, boses na. Victoria. Victoria, tinagan ko. Kinunana. Kitaan tano adda kasi adda boses na tamok eto eh. Padasan talang pero okay. Ay, mababain na. Mayang mo na. Mayang. Dagiti kumamet ka ading Jeneline dagiti kumamet ko tay Viagra kada ko ti ko da yan dagiti ko. Ne, humina tinet Tinek mutang. Delikado baka pag tinik-tinikan na ba. Kurang tihugot na ito. Awan. Naka-CPR dito kung padtang Nihamag, tinakmag. Kapon. Bikatorya mo na. Kaya di katorya ano na? Bikatorya mo. Baka kasta pinamayan na tanawan niya na CBR. Panak, Yeah. nagpasya, ijay downtown. Ada nasabat, kuabalasang. Kinitayak ikan nigit, imisem nakasamsami. Victoria, inagan ko, inunana. Narem ko ni Victoria, itinabaya. Nupay kasta, ibanag na, inanusa. Ket dimteng ti aldaw, napalaos iragsak ko. Ni Victoria, inaklon ng toy ayat ko. When nagkanas, tunggal aldaw nga aglabas. Tunggal adda ni Victoria itiden na. Gemalas ti amin na malas, inangaw nak nigasat. Ididimteng ti maysa pasama. Idi na panak, nagpasya, ijay balayda. Ni tatang na, ti inak nakasarita. Ay barok, pasensya kang tawanan ni Victoria. Intaray day tay ade kakaruba. Nasakit, tinakem ko, tinapasama. Ket napanak, naginumiti ara. Tigasat ko sinang sangita, kaawanen,
tiliw-liwak ni Victoria ketawanen itiden na. Naglabas ti aldaw bulan ken tawen, nadamag ko ani Victoria simbang pete. Tagus ko sinarungkaran, mailiwak kunay kenkwanan, kemaddamet ti uping akadwanan. Ket di tati nagpatenggaan, daytoy kanta, ti istorya amay panggep kenaya. Ta nagsubling tiliw-liwak ni Victoria sinublianak, nubitin ka duplem madenggen daytoy kanta. Nubitin ka duplem madenggen daytoy kanta. Ayaw ni Victoria. Anyan, na Victoria. Kawanen, Tinaba. tinaba. Sama takin original kumpad. Ha? Sa pinagbuya nga ron dati may isang account ko ay channel ko awan na bati nga buybuyan. Maya tagiddan magsabay ta boses kanta wana. Ang alas 12. Agsabay Met- deta met- boses. Talaga dati sa lang dati Kasi sa dati lang net ni problema ko ano dati mismo nga app. madadla daw no ka deta kwa, deta boses. Sabog dati Agsabsabay da mayat. dati siguro ay StreamYard. Met pa nagkuna. Sumabay mo ta boses kanta tukar. Dati sa StreamYard na. Dati sa StreamYard agmadi-mading ko. Met madaya tayo dayay tukar na kanda dayay pinagkantan. O dan Rocky pagkanta mo. Oh, sigamot ng lakay ka. Rocky. Pero ti usar mo nga mic mo lang kay Papsi. Dynamic lang lakay. Reverb na ti plano. Dynamic lang. Ijak ko napigsa nga ti pick up na DJ kwa, DJ BM 800. Iso nga ore DJ taul ti aso no ka mangnata napigsa pick up na so nga no tirabi dynamic microphone la usar. Naka may karton ta, naka headset mic ka. Kumawit ti FX na mo na. Naka may karton. Datig naka-mic na tapos ti headset ko lang iso lang ti pagdangdang ta awan ti monitor ko. Sulat ti monitor ko ti headset. Dati gamit ko nga kwa, dati sound card, iso lang. May naka-sound card. Ayun, I'm still here. Una natin Minimi Jane. Umuli ka man ate. Sige lang tayo madiimulin. May sound card nga B8. Ate Jane, mangkanta ka ng tira. De may isa. Asunata. Kanta ni Ate Jane. I'll duet kayo kan ni Rocky Will. Ayan, Download kanya Ate Jane. Masangom ti umuli. Sige, laki-laki kanta ulit. Ano ba? Ante nga ma-dead air. Kantaan tayo. Tagalog ako ng mga Ilocano. Sino kat pwede? Pumigsa lang ti makakanood na pigsa nga net kay Oreno. Ate Jane. Oreno kanain tayo nga agbibideo again. Ayan, umululi ni Ate Jane. Nasa Paspasag kumakato. download eh. Andyan na. Magkataon natin ito. Andyan na si Ate Jane. Hello. Hello. Eto,
Hello, Ate Jane. Nagkanta ka na. Alo, Talaga Tumayab ka duet kayo. no, Orela Dua. Karami mo na. sumayab kayo. Ay, so, tumayab ka na. Hindi magpagana na. Sumayab kayo. Tumayab kami ate, oray awan paya me. Tawanan mabugak. Mabugak na kita, hindi mabugak ka na nagkanta Ay, Hindi mo kumanta para dengdeng nga lang. tigan lakay. Alay pa mo ikaw ang sagot. Ngayon. Maturok tayo. Hindi na makakanta. Hindi kita ipatata. Pagkanta man ni Pagkanta Ate Jane. Ano request mo, Ate Jane? Okay. Ano request? Hindi, dadatay lang rin ka dito. No? Katawan. Halaki di ka nakakatawa dyan kanta ma. Nung kita ikan kanta ng komedya, katawa kami. Kumanta. Sige ate, Para sige tayo hugot song. Hugot pa mo tayo. Naman mo, kaya ka mo kumanta. Music. I love music, but music doesn't love me. Okay, mas. Generally, natin nala, English ko, palaran lang, hang kumakan mga ading ko. Alay pa mo karda. Tangatan, trabaho. Hello. Pag danundak, 10 minutes. Pag aradundan, 10 minutes, mabaulak pa, kaysa agkan na. So, Yala kay- Oo nga, dati ikaw ang sagot. Na? Telo ka, ikaw ang sagot. Ikaw ang sagot? Yes. Ikaw ang sagot sa tanong. Tom Rodriguez. Ikaw ang sagot. Kas dyan, Okay, Paul Sapira ba? ito ba tayo? Ikaw ang tanong sa sagot. Una na. Okay, so ito. Mismo. Awanan ni ating Jonelyn, napan sa nagluto. Kapaaral mo lang talaga. Siya. Ayun. Go. Sana. simangpat ka no da among nan. Ay, wen. Sakto madamdaman to manen. Tagal na ako'y dumadalangin kung kailan ba sa akin ang darating isang tulad mo na para sa akin at sa habang buhay ay aking ibigin nang mamasdan ka ay may ibang nadama. Buhay muli ang isang pag-asa. Sabing ikaw at wala na iba ang hinihintay ko makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Dininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di na hahayaan ika'y mawala sa akin. Mamasdan ka
May ibang nadama kung may muli ang isang pag-asa. Sabi ikaw at wala na iba ang hinihintay kong makita. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Tininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di nahahayaan ika'y mawala sa akin. Ang pag-ibig na kay ganda, bubusugin ka ng pagmamahal, at hanap ko ay ikaw. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Tininig ng langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di ka na mawawala sa akin. Ikaw ang sagot sa mga dalangin. Tininig ang langit ang aking paglalambing. Kay tagal naghintay at ngayon'y dumating. Di nahahayaan ika'y mawala sa akin. Sa akin. Sa akin. Oh yeah. Ayun! Ang paborito! Mayat mo, Paborito! mayat marti kwa, mayo kwa, sumabay mo tan. Bayat, rumabrabi. Rumabrabi kay Kamat. Rumabrabi po yung pintas tinet. Ayan. Nga pala kay. Tira, Ikaw, tuloy. Request ka man natin dyan. Nagito yung mga kapatid nagtabanti ko. Lover mo. Nala daw pa iti comment si StreamYard, no? Next, lakay rakak. Oh, Kanina ka ron. tira lang eh. Puro nagnanato mo. Apa yang Hindi kita kalaingan na. Ikaw ang tanong sa sagot. Dahil ko mama. Iwano ikaw ang sagot sa tanong. Ay, hindi ko ataro. Ano tayo talaga? Hindi kaya yun. So, bato pa yung tayo talaga. Sa permanent ka ading Rocky. Pero man sa ito. Babay launay. Dura ka lang di ko na nakaragagsa ka. Aman, talaga siya na. Basta naman kitong na nakatawan. Nag-monetize kami nun. So nga, ay nag-monetize. Nag-graduaran. Nag-graduaran. Ay nagraduaran din ang pan-like GPIJ channel mo. Ano?
At di ka Napalo pala na nga. kabayag kanya. Pagbay. Lagi pa. Napalo na Bayad nga. ka lang. Kasi makabayad ako yung napalo. Diyan also mga ako, di YouTube, di mga kuti. Bad trip. Title na yun. Na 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 makikita sa TV at dyaryo. Yan lang. Kabisado na talakay. Sigaw lang. Kaya ako panood ko title. Na makikita. Ay, napanonotam tagbiro kakti kwa. Sigaw lang. Kaya't request ko. Love ko na. Nakadiri ka sa mga titin. Ay, the request ni Ate Jane. Diyan mo kita iwan, no? Layat na't Dari ko sa mga nakatan. titin. Hindi ka lang ulitan. Ano na panangalaman ay kendinan. Ni-request mo ate. Lahat. Kanta lahat kami na. Kumadi, da mo ipas Naibus ko man tayo. ko request. Naibus ko man tayo. Ice candy kong. Anak ano? Putol-putol ni Ate Jane. Dakpay na kinanta na ito ni Claveria. Dakpay na padasan. Signal ko. I-timing mo ngayon mga ibagas. Let mo signal ko. Testing, testing. May pakita na rin yung laki-laki ito. Be, ay, natitukar na ko na kita. Laveria. Because Kamukang kumpos ata. nakang pangruna. Kamukang kumpos ata. Uray no, awanak man di kasipay mo. Nakalata ito'y puso ken panunod ko. Claveria, buili Claveria, na nausunay ay kuiliw kuken ka. Ay amta rukno yan kat may saa kanta akastanda daytoy pamatek ko ilig Claveria. Claveria, wilig nagpaiduma, lugar kaya nakantuyin mo, ilibak sa daytatipod no.
ay ayaten ka unay klaberya. Klaberya. O sige lakay. Ako, Nagpractice ka lang. Damo nga mga Yo. pwede nga kanta. Tabi. Bayag, Sagana nga nagtaklagar. bayag nga kanta day eh. Ate Jane. Pero, Ate Jane. Ate Jane ka no. Bye. Lati rayo. Pukaw na Ate Jane. Hanggang. Ate Jane. Manukan ng oras Sino eh. nang compose data, Papsi? Ben Bautista Ading ate. Papsi. Ni Ben Bautista. Ading Papsi. Ni Ben Bautista Sino nang ate. compose ata? Ni Ben Bautista. Hindi di karna iti Claveria. Hello. Ni anak nga mangag. Anak mangag ate? Lakay mang mangagdak. Old. Madina mangag ni Manaman. ate Jane. Nakamukong manta. Kanakit. Pasurutan kay Latan. Sige, mangrugi kayo, tapasurutan kayo. Namok. Ha. Yakamok. Kumanta ko naksumat. Ading ko aya. Ada istorya natin ko data Papsi, data Claveria kanta. Ada akin compose ka data nga hangan na inagan ka noon sa. Oo. Kung nga rod Amen. malinot din. Naghang. Naghang ka no, Mamangidyo. naghang. Wala de, apay naghang na ikuan? Cellphone mo? Mang Aban mo mangag mo ate. tilang compose ta lyrics na. Awan Ay, madiday jaka mo, kabel mo ko ate. Dai na regret. Anday kabel lagi jay ko oray lagi jay kanta no dandaman nga may kabel na oray sakti nang ramid lyrics na. Anday kabel mo kon eh. So nga useless ti agara aramid ti lyrics. No ipakanta pala sa bali. Siga mangkanta so. Yo nag-gitaran sa ni Mayra gani. Grabe yun. Makata naman. Rabe. Sige lang. Midnight Blue. Ang nga nasaya at dedi ko ana. Inikat dala day kantana. Hello. Talag tagbati nung kan. Yun, Hello, baka ate na-regret kita kwada ti ko day jay audacity tinang ikatanda so nga kasi jay medyo hanga napintas ti balan. Ang Hindi ka nagdakpay. na boses lang. Wen ate mang mangagda ka. Wala natin, na clear. Okay. Loud and clear. Awan ti Sige ate, mapanunot. kanta. Eta ni si Siwi. Kaya.
sayang lang nga rod ano ag compose ka ti kanta tapos madimot may kabil nga madi ka pulos may credit. Di ka pa yung makredit. Kadon na ate. Useless. Ang may credit ti kwati mga aramid lyrics. Mas Ag dani ko lang nun makerry Ene lang lang nga bagin. when i kumlatan dati spoken poetry latan. Kundo kan kanta no Supay. kage anda pa kapil lagi jay ko ba. Lagi tay lyrics ko kage madi pa makita no dati kanta na lagi jay ko kage. Kasi So siya mo ka nga ng compose at ang Claveria. Sino Si king kanta? Ay, Marlon. taga Claveria mo lang din ng compose kumpad. ah, Kadrami ti. Dani yung data kadrami actually ti ko. Dani yung poetry group ko naman din. Dani yung data nakita ni Ben Bautista nakita na kano. nyaramidan na. Kinasaritan ng kasi kinasaritan haan dani yung talagan kinasaritan ng aramidin akanta hindi nakuanan hindi kinantanan adda basi binaliwan na kasjay so hama nga creditan na jay aking kantan ay akin dani wa di ay akin dani ang nga creditan iso ka tado pala man di makaamo no sino ti akin compose ka reda. Aya. Kasi amok ata ta kwa na ganan naipakita kanya mi dahil ta idi nga Daniel. Taga Kulaw kon panti ko taga Kulaw ti Ang putar. Wen nagputar. Dani nga talaga dayta sa pengin naramid da kanta. Si kuha ngamin ata idi nakaputaran na dayta nga Daniel. Tas lang ay nagkaroon kami ti challenge idi nga idaniwam ti bukod mo nga nakayanakan. Iso dayta. Adapay nga rod ti kwa, adapay nga rod ti comment ko kada ta idi nga Daniel na aji experience ko di bye-bye dita Claveria. Isang amok no sino tin naking compose ata ta nang ko ata kin nakita nga talaga ti bagi na data nga Daniel nga iso natin ang compose. Iso ka damdamagot tatay. Sorry for the interruption. Awan natin ha. No pa, awanti may kabil nga talaga nga kuno sino amin nga kanta. Handa kabil ti kwati ng compose. Manulaeng ti may credit a composer. Lagi tayo sikat. Nadunga oray sikat tayo kay dila tama man kanta ti ko may credit eh. Dajay nag-perform pero dajay mismo nang aramid. Lang di ko na jay. Met lata ko mamat no kantaan dato kinompos ni kastoy kung kuna dalata ko mamat ata no ma-inspire pa dagiti daddo mga agaramid ti ko. Lyrics so, na pinintas pa. Kasi handamot nga makanta deta nga nakanta no awan de nang aramid ti lyrics na di ba? So ngay kandalat ako mamat at credit. Ora mo dagkanta no. Awan na pintas nga lyrics na useless mo lang. Kita ni John Lennon idi kay kasladani ulat ta dagiti kanta na eh. Nagpipintas dagiti lyrics ti kanta ni John Lennon. Sige, tuloy the music. Adu dagiti talaga nga kumanta no agaramid dati kwanti 15 minutes. tadan. Awan eh. Ay sige ate, sige. Tira man ng pap sige bimaba ni kwan naturog ni Lakiragen. Maban? Ano? Si Siwit. Bimaban. Katurog na natin man. Diyak ka mo kantaan na Siwit. 15 minutes pa eh. Paborito ni Pinoy Monovlog beta si Siwit. Dati Ilocano version na. Denggan tayo man. Kanta ti
For Decades Doon sa daya ng kanta. Ada daya ko ano na, tada daya Ilocano na. For Decades Doon. Siwit ko, siwit ko, kunana. Bilit gaya na niya si Siwit. To'y bilit ko. Alexander Barot's cover of the song. Oh, cover. Ay, cover na. May mayat di for Decades Doon. Kaya kam lata, dinggam lata. Yung tapay ng deto. Amok ta. Kadang ada tugtugan ka ba nga ka? Inok mo. Ama isiwit ana ata kaman sipiten na taimayo isunga alwadan nyo ay toya isiwit ko wala. Well, nangyay. Oh, sisiwit ko. Dari kugot ko. Lagno. Igaman yun. Siya kung tinang paa mo. La pang-cowboy nga kanta. Kampante na pang-cowboy. Wow. Country song. Country song mo lang ito? Yun, country song. Kalinga song ka nun ito. Hindi original na. Kantada sa Kalinga. Siwit mo. Ko binisita diag sa pajay umok na agitlo itidwa al-alwadan na ida kayat yung maamam mo ket agpakada kayo nun maigaman nyo dahil to'y sisiwit ko siwit ko o sisiwit ko agpasyak tugtugot ko tumiplag no ikaman nyo tasya konti ng paa mo siwit ko o sisiwit ko nagpasyara itugtugot ko
Sumiplag no ikamanyo kasya kunti ng paa mo. Nakurang ti ka nabtuog na. Ganun ko lang mo dahil, ha? Inaraaramid din sa ulam. Outnak pelang agbirok ka ubing. Una na mo, agbirok ka ubing. Unog, birok ka ubing. Unog, birok ta bakit? Sige lang kay. Thank you. Kapag Ni na Mato. kaid Ni din. Mato. No, maigaman yo to'y bilit ko. Lakas kaya mo lang. Dati 4 decades duo te denggam mo akong pad. No, kaya mga masosoro. Di Nang Iloca. 4 decades duo te ikaw na neta Ilocano na. nang kudeta nga kantang si Di original na. Wen. halos parehas dati ko eh. Ton. Di Kalinga song na dahil si Siwit ng original. Dahil sa uti Kalinga talaga. Bilit si Siwit. Dahil 4 decades. When in ko kasla inyaramidan ti 4 decades duo ti ko Ilocano version. Good night mga ading ko, maturagaw sige ate Jane, kaya nasapa ka man nga agubra no bigaten. Thank you, ti paranggad kadom kanyami. Ayan. Good night na raw, Papsi, sabi ni ate Jane. Ayan. Good night, ate. Good AM pala. When, good night, good morning na. Good morning. Good morning. Manula kurang man kung bad, ti WH mo. Tayo nag-check na 77. Nag-check ako 77? Apo. Basi lang rin. Ibalik mo nga sagad-sagaran ti komdidan dahil dapat ag-LS ka no bigat ko mawon no kano dahil pag-LS mo ano may lipas mo. Sawon tututukan ta ag-isdan. Parang kuha kami no manti materialas pela no Huwebes ag sardeng kampela agobra sunto pela ubrag no. Dual daw kumpad ma-kompleto na ita ko na 77 na. Dual daw. Yet atidug ko atig pa 5 hours no bali mong ibabad ti ko sa mangkakati pang-i-play all mo. Welcome mga ading ko. Si again next LS ta practice sa pagro nga aben. Kuna naman. Sige ate, praktisan ta pagbasaan kanto pay Daniel. Ibasa kanto dagiti Daniel mo ate. Mangitugot kanto ti ag-invite kanto ti kakadwayod toy nga ag Daniel. Iti LS ko ta amin nga mayat nga agibasa ti Daniel baring adati madiskubre tayo nga dagiti nalaing nga ag Daniel. Nalaing bumasa. Well, nalaing agibasa iti Daniel. No, siyak lang kay basta basa-basa eklat na. Aja ko kumpad, daji impadas ko nga delayed pa gamin ti dual daw. Dual daw sabay nga agnayon iso nga mali nga ma-monitor nga nalaing no mabalin daji pang pamayak. Ay di pa nagnayon. Pero kay when dagi JNT daji nainayon kanya kidi ko adang 47 WH ngayon nayon na. Kasi daji LS ko idi kay 13 ko lang eh. 13 WH lang eh. Dayin pinamayat. Di pinamayat nga ko naka-incognito. Intirak ta 5 nga LS. In-play ko ti sagagay sa window. Sagagay sa window dahil kay tig 5 hours dahil kumpad.
Ng madipay nag-count. Na Ang ada man na pinagbilang. inayon nga hanay ko. Ada na inayon nga hanang ikabil amin. Dajay namnamam ko mga bilang di watch hour. Ana nga ko amin mga ingudwa. At damot ti kwati. Mga ingudwa. DJ bagi aji kwata ide jamin ta ide na nag-live na ti 5 naging nga na ti 5 hours and 30 minutes. At damot ti kwa 24 nga inted na. Oo, napintasan na dajay 24 la unay. Kay dajay ko kidi 13 laeng. Bimawi na lang ka dajay ayan ti Idi naglipas tayo niya. In-check kon. Mm. Tapos in-check ko ti malang kamalman na ti alas 3. Iso, mga 24 nga nasurok. Ipimasok. Ay. Meta ka ba daya ti pagmayatan no ka daya pinamayak ti han nga kumpleto ang ikabil amin kumpad. Okay lang. Na basta importante ag di pa nagnayon na agpasangohan lang agpatra. Wala. Mayat ba daya na kaysa daya may isang video nga ure 100 tinang buyan kay manulang oras daya ti kuana may kay handa mga buyain namin. Yeah. Kada di kinitak nga rod, kinitak ti views. Nagpatingga Okay, dala tanda di tumati kwa. Di average ko 17 minutes lang ng buya. Kita dati watch hour dati afternoon jam dati tatel daw. Dati nakakabil ito 35.9. 35.9 dati kita akto no bigat no ikabil lang. 35.9 dati dito analytics eh. Tapos no ikabil namin. No, when kita tani ikabil lang no kisayan na okay lang. Bastahan na lang ano lang katasan nga ba. Basta nga patras ti pa nagkikabil na. Wala. Ay ti delikado no. Kasi dajay kinitak-tatay nga na inayon, di ba nagnayon iti nagnayon iti 47 idi na minsan. Then nagnayon tatay kay ko lang basit mga 23. 23 lang. Kaya maya matan pangalaan ti kasi nga watch hour. Tupay Kaya agja-jamming tayo lang man. Again, enjoy tayo bay. May stress na gamin dati kung pad dati puro dikitan lang di ko tawag malmalong nga agi mabasa ka na. Di ko nga raw ni Pastor Genesis Olimpo ko basaan na amin siya awang pulos ti kwa makataka. Puna yan. Kantsawan da pa yung araw. Apay basaan na amin. Pati dajay may lapag aling. Pati may lapag-alig. Ray bastit ita. Sige, basaan na amin. Awan ti makalabas nga nga mabasa. Kanyak ake, okay latang nga puro kaskastoyan no. Dati CPR na kay i-erase ko dagos di audio na i-mute lang kay solve man eh. Uwanta, mabalin mo basta hanga nga ko. Mabalin mo mga i-select mo. Hangga lang nga kumpad, hangga lang nga amula ipapaabot iti yan tayo, amula ipapaabot iti 7 hours kasi napadasa da dyan, adamay siya nga kasjay ko nga nagatindog. Amo nga mabalin nga editin nagi CPR tan kasi atindog ka noonay. Dispute kan ko laing ti pagpilyam, delete. No ma-delete. Dispute no delete kat amin da dyan. WH na. Well, iso nga to no bumayag to no makakuha na to. Tinto ti ko da dispute to ti pamayak to da jay. CPR lang kanya. Awamat da jay. J69 nga video. Da siyam. Claim lang mo. Ang problema claim lang mo da jay. Mati strike diya. No strike da jay, delete ka talaga, delete mo na mga ko ano yun. Pagbayagin na yun. Di ba? Gidalat ta? Basta nakal ti may tulong na ti kwa.
Kaya ko pa nga napadasa mo datay inikat ti YouTube dagiti LS ko kanain pa nga kastoy tugtog kada ko dagiti bubra. Tinikat Tay ko ko mga dahil claim ti kwan ABS-CBN kasi naka-block mo lang siya mo lang makakita so nga dinilit ko. wala baka pakalan tay strike day. So nga naka-block Pero pero yung postek kay balay ko kuna ni ate mini sige ate papasyara min tay ate. Dim siya pa nadikitan papsay nadikitamon ni ate Jane. Diyak mo basta Mini Jane. no sino ti nag-comment diyan aming nga nag-comment kada kita videos ko binalikak. Kasi diyan nga subsubli di comment. Ore di mikit panunuhan basta nag-comment. Nag-subscribe na. Wala. Makamutan Sino makita da na makita da nga dimikit ka dikitan da kanto malang kasi di Wala, mentality ri do kami. kasi naka-public nak makita da ag-notify da nga sigud no ma-notify da no subscribe na. Dati duwa mga taga Malaysian sa daya mesa kan Pakistani. Comment mo. Ada lagi kakas jay kanya nga handa nga dumikit lagi tay Indian. Madama Indian nga dumidikit nga lagi daduma ag-comment da lang. Ay African nga lagi dayay ko African sa dayay nga dimikit. Nag-comment lang. Pero lagi tay Indian dumikit da siya orehang mawawatan lagi ko dagiti ko vlog da. Paparehas tayo latang. Awan pa pada nga awan ti subtitle na. No, di da maawatan di ka mo maawatan ko na da mo sige. Jilata action mo jay kita-kitaan lang na. Dapat di nag-comment idi nga di da ka no maawatan pero kursunada da jay tukar o di. Bahala na ta. Tukar. Di da maawatan da jay kanta. Pero napintas ka no jay music na. Iso nga nag-subscribe da. Melody na. Wen kanang natamot na daduma dagiti magipagdikitan kasi rata may bagbagadan Magiplastic na ba yun? Kasi nga talaga basta comment ka. Dapat good kung kunwari lang dagiti taputi. Awan ti may comment nga rudan di dagiti papalanan. Ayun, naka 3 hours and 30 minutes tamaten kapag. Baka naibos dati kwati StreamYard ko, Yards. 20 laing di ko na Gusar ka man sa bali nga 20 hours lang. We. Di kada 20 bulan. hours lang di monthly na We. Kiwinar niya nga na idi almanen. Gusar ka sa bali nga Gmail. When iuray ti ko na ti kasla reset naman nag-reset no 23 ko. Mabayag pa 1 week no ka yours. Gusar ka lang sa bali nga Gmail man na. Diretso. Kapilitan na. Dati paborito ni Rocky nga kantain dati ikaw ang sagot kung kuna nga kanta na kanay nga talaga da CPR na dyan So nga, okay lang, naglaka malay katan. Nariga nga ikatan si kadagari ka, kanta ti Bukros. At dati LS ko nga, puro Bukros ti impet patugtog ko. Uray, naikat ko da jay, kung anong ba, na-mute ko. Hanggang maikat da jay ko, na CPR na. Dalata. Pagkasan na may anda din. Diba, nakaraw ka natin nga Bukros mo, George. Na-mute pa yan kada kung di da wala tamat ba di mo tanga nika CPR na. Ang nakuan dati naramid da kadayan ko. Nakaro mo launay. Dati ko written consent na pay kadayan siguro. Nga oray may mute mo lang roda. CPR lata.
once nga uploaded din kasi jay siguro ti kuada. Pero ti delikado Di ko na dahil jay. di CPR mo tapos nag-email ka nyam. Mm. Dahil ti delikado pa iti jay. Kailangan nga maki-arrange ka 70-30 ko na mga sigaw. Mm. At least Ti alat pamayat mo tabagi. ko na jay. Ti no nag-email. Oh. Na nag-email king ka kuma. Eh na may daya na maki-arrange ka. Aglalo So, mo kita raw. da nga napig na nga to no viral na trending ko man. Dahil tinamay mayat. Kaysa dagi daddo mga alain da amin. Ay, agad 70-30 Daddo at least makano. Ada 13 ako ka mo. at least the 30 no million views nga rod. Agiti kano Pilipino nga kwati ko sila, Pilipino nga kwati nariga nga kapatang ko kasi alaan da amin kano. Puro patak kwarta nga raw. Andon na. Ti kwakto da jay dagiti kanta ti Bukros nga kwakno madilat nga may CPR na ni pamayak to da itrim kun to amin dagi jay parte ng kwa pagisayan lat basi da jay kanan what's hour na. Basi lang mo kwa. Damo ito pag-edit ta YouTube studio, di itrim mo amin nagijay mabaling itrim. Wen, i-film lang ka automatic mo so na mangikatang. Wen, itrim mo latan, trim ko na mo. Paano Kisaya nan tulot na ba si J. Hour mo na niya nga ron. Kaysa Ayun, may cut amin, i-delete mo. Lagi do mga kantak kas jay. Dapat di 5 seconds lang na bati di kapela. Ikatun lang aro do one serve na. Wala. I-mute mo no ka. Kapay nga, kano, mo nga, no, adala ta CPR na nga ka. Kasi dahil nakapayaan ni Eric. Dahil video. Dahil background video nga, na ka. Basi lang natid daw, nanay, so inika na latan. Wen, kas jay garod, segundo lang. Dapat nga may kabil mo nga kwadjay. Wala, no? O may kabil mo adsen. Sa may sapay dagito LS no adun to ti kuamon, adun to video mga trending ikatam doon, i-private mo doon, so diba? Unlisted mo doon. When private mo kan, private mo na. Ang mga problema kay what's our ton na adun ti buyan private mo la tao kan. Tano nalinis nga kitkitan da jay dashboard mo ta channel mo. Dati ko siyam nga CPR ko pa lang. Ado pa kanyak man ko pala pampanunutan unay dagi videos nga dagi in-upload ko. Dagi LS ate medyo gi ka ikat na kon tay ko ta isuti ado ti ko na dagi ado ti WH na. Dagi kay ada pa dagi ko kumbad mga 10 seconds sa laing dagi tugtog na kay na CPR kay din salbag. Ang nagpepeso na magbagada nga ferius. Natay ferius kung kunada nga ka, nagpepeso na yan. No talaga nga ma-CPR ka, ma-CPR ka lata talaga. Kapilitan nga i-mute kung tuman lata da yan na. Basta dahi 7-6 nga rod ka, apay kat, ingkok pa'y dahi binaliwak pa'y ti pitch na, binaliwak pa'y ti ton na. Apay, Dagiti suro-suro naman ka kanam. In loton ko pa low ka talaga. Tapos pitch na, in baybayag ko pa pitch na, tapno hang original. Tapos Ilocano pa apay na CPR pa lang. So ang muketa ka nakaset amin ta database ni YouTube detan. Well, nakonti technology tan nya din. Kasano lang ko nga ma-detect na no di nakakodeta, nakasalang dagitan. Kitaan dati ko ano dagiti kang diba dagiti kang kanta idi nga nung publish mo kung parang natikod CPR well, daya ka nabayag. Nagalistulangan nga kuhan nga makita da nga CPR no di nakaprogram dagitan. Aman, program dagiti. Kita mla dati kan kanta ti Salbakuta idi nga nangalada sampling ti kanta ti kuan ni DJ Stupid Love ni sanong kanta ni Olivia Newton-John sa ti
Nangalanda na Original. jay contest to bid. Wen, kikita mo kay sikat nga ko na kay apay nga handa karon nga na CPR nga ko. Kay Dalang kang tatao nga talaga. nagsiksikat tayo na jay. Gaputan mo da nga mambaling nga ma-monetize, iso nga kasjeda mo tayo. Wen, Gaga. ayay kidaya labo. Jela dahil labo cross ko na lang roden kan kan dati bo cross nga in-mute ko lang roden kada ko nga madi pa lang maikat dahil CPR na. Damay sa nga LS ko kasi so nga riga nga kuan nga nung kantaam nga Ilocano nga dati ko si kada dati awanti dagi kuan na. Awanti kasla dagi akapela ko mga kantaam awan si ka. Or nga jam music Dagi, lang. music din ko da. Nga madadya kinanta ni bagit idi nga madamag kang kanta ti wishing ke naka live nak na CPR. Ta ibaga na nga Glee kano dayay acapella ti Glee. Oo, kinis na Latin. Sa bagay, ora na kita sikat nga musician kumpad ka masi-CPR da pa lang. Kaya uray kantada. Uray kantada Kantada lang ro. mga Masi-CPR da pa lang. Uray suda Uray. mang kumpanyar ko na. Masi-CPR da pa laeng. Kumpanya gayon ti mga apply ka dagi yung kwan. Kita recording company da. BMG. Kita recording company. Ni kan uray ni Rico Blanco karon kay kanta na kanu pa mismo kan CPR pa iso na. Kasi nga talaga kasi DJ recording studio nag-produce namin eh. Ang nga artist di halos kasi maamin. Ore de DJ cover song ko ke hang nga artist nagklek-klek. Yung mismo kumpanya. DJ recording wala. When Star Records kung kunana kada kwadjet at atig parang mo ka. BMG da kita iko. Dakkel nga may Mano te kumpanya. kon padada mano de banana mon 712. 712. Dapat pag 800 mo neta ti dual daw. Kaya ko masikang ang puno Dahil marigata nak di cellphone ngamin. narigat ti Ito yung narigat na cellphone. Di no rumwar kag sublikan tumanan. Rumwar din pa yung makitkitan no sin ti teknik ko kumpad ti cellphone di no siya ti cellphone. Mangdikit na lang di duawon na talo. Santo puro baba amin ti link na ora i-shout out na ka si mamaya lang wait lang kung tama na. Sa akong to sublianan malpas GLS. Tatahan nak nga na dumidikit basta baba na lang nga baba. Basta imbagak nga sa nagtulag sublin na malpas GLS kasi madikit nga masayang di watch hour na kung kuna amay. Kallo lang ko ti dikitak ta pagkitanda lang ada dinikitan. Dan ka mga dan kan tawag gibabakan doon jay kan doon nya gidil cellphone ta susaraman nya lah. Jak pulos. Pagarigat kag sabol-sabol ka. Di mang kalmanan ni pastor majak pulos nga basta padikit alata. Damo dimkot nga 17 kan ni pastor. Sino pastor? Ni Genesis Olympus. Ay ang ko mamuda ya. Ang ko nga ba. Ako sa dati team damo ta team kari malipata. Halos pa pastor amin na kita diyan. Ay hangko pa nga ko ada pa pastor nga dimdimket kanya edi nga handa pa yun na panti LS ko. Kunak kami ni sigod nag internet. Post magpalaro ka, mag-sponsor ako kuna nga sigod. Uy, ayun may magustong mag-sponsor ko na may. So, promote na jay channel ko. Bueno. Next time pastor pag mag-live ka, magpa-games ka, ako bahala sa iyo kung na mga may. O eto, legit to.
Kanyak awan pa lang ti may kwak ka na kita kasta talagang no money nak pa lang tayo. So nga enjoyin lang pa lang. Agi sublin to na tao no monetization di syempre da pangalaan mo na ore man kidi gudwa na iso ti ipalpalarom di da ti gudwa na ko kam. Pinataya ba nga rod ni ko di kalman ni ay dirabiin ni Lokanang mangyan ti 125 ke limlima laket pinadagke na. Sanay damo dagyan kumpad. Dagyan pa lang. Kuna na ke Agree. Kan sanay. nagaji agpa jacket. Kung gusto niyo pong maglapag, mag-join kayo, mababa lang yung mga premiums ko. Kung kitak 515 sa kababaan. Oh. Awan. Mabaybayan na nga lang ko dagi no umadu kayo nga madu. Nagpangarot 80 idi na danunak 80 tita nga katao. Anda kayo lang makuan amin. Magabanan nga i-promote amin. So nga tinuruga, nag-out ako. Natamta 125 dag sublema no nawang ko. Damo, tay bigat tag-check tay bigat na yung 5. Ay. 50 lang. Kung paano palipad ka, 50 lang. Yahi di. Kwarte ta ko na yun. Kanya kage di ko ang aming bareng bareng lang 40 lang may padagke na kuma. Ta into no bigat. Tama. 40 manen kasi inal daw nga ko isuna. Din nabiing nag-late kami alas 10:30 nga agla-live. Inal daw nga 40 ko na mahitulaan kung kunak awam. Napadasa na pan kanya na wan onay dimdim ket. Adati na napanak na dagiti adati ko dyan no. Mayroon nang tungawan obrayo padta ag live dati nga papanak kidi nga ko. Ibagak nga ko. Ibagak nga in-invite ka na may mayat no dati itugot ka nga dati ba? Itugot ka nga dati kasi siya ti kilala na eh. Kasi dito pampamay akti di ka nagiging itugot-tugot ko guys. So lagi ito ipost na ko. I-post na nga i-promote. May in-invite ako, nag-invite ako kung namin kasi dito so das jay. Basta no ibagam nga in-invite mo lagi jay bisita ti asikaso na. Inikit na pa lagi tayo ninja na nga nagadaw. Ningamin ko inday ko report tinangi ko kanya. Ng ibaga punta ka kay Ilocanang mangyan kasi siya ang nagpa-graduate sa akin kunana. No, kaya mo ti isdaan nga talaga nga isdaan kumpad nga natay baba nga babae ti ko. Baba nga babae ti eta link. Natay halos link lamin makikita mo ni Just Lopez si Jetty nagadot na alak. Nagadot ti dumkat. Kasla kala datay bunaran di yan no basta ti importante dyan mang dikit ka lang ti ko nga dati makita da nga dati nabasa da nga dan ko na da. Talo nga madikitam sa baba nga babala yan babad mo ta bakla. Te bakla. Just Lopez. Na te bakla. Sala-sala. Nakatugaw nga sala-sala. Nga nalumag daya ti kadwan nagado na alak di ay. Napanak may jay ini. Hamon na anusan. Ang kuna anusan ta. Sabali mo. Jetty nagalalami kini Eric. Awan si ka agbaliw da ma. Agbaliw da. Baliw da strategy once nga umangat da. Agbaliw. Ni Ilocanang mangyan nagbaliw na eh. Agpampamemberan nga kasla idi nga tumulong ka mo kitaan da dyan umano di ipurwak na kanya at tay suna no di kagpalipad ka awan di nakapulos pampansinan i-shout out na ka lang may kailangan na awan nagbayag ka kumati 3 hours dahil da mo na pinang i-shout out kanyam di kailangan na o bayag ka 3 hours putunan dali
Hamang importante kanya na dito kumbad, hamang importante kanya na di watch hour gaminin. So nga rod. Di kwarta ti habol na dyan wa, nagipalipad. Palipad kasi. Mano ti Hindi ti ginanar. kuan. Hindi kalman, mano ginanar na kay halos no 26,000 ti nagpalipad di kalman ket 55% na di jay di nagtakal. Wala. Tumuan na ti 14,000 di jayan 5 hours lang ang nag-LS. Kasi yung aron di ko na dyan, no nalaing ka nga live streamer, mas kumita ka kaysa dyan lagi ads. Kasi ads ba ang lata na nabayag na 1,000 views okay ka kasano ka makakas 1,000 views no awantin ng kasikat. Kaya jay nga rod So ti may nga duwa nga option nga rod di pagkita ads kundi jay super chatter. So di bagbaga ken ni Rocky, di bagbaga kanya na nga sorsoron na laing tag-perform ta puro super chatter ti pangalanan to daya to CPR mapanlata ka dayay aki pa papanan na ti kukuha na dayay super chatter kada super sticker. Di ba? So nga kahit kung talaga nga practitioner dati ay kwentong buhay nga nga programa. Ay ti mapampanunot ko yung i-develop ko. Nga tuloy-tuloy dayay. Pero ag vlog nakmulat pati sagpaminsan nga Wala. pang ads. Mm. No duwat ti kumitaan. Pero Di kanya lang tama. mapadati panunot ko agputaran mo ti digit istorya. Wala. Masulita nga ag-type kada ka manadtan. Sungor nga kay kayat ko ti Castilla tanda no sino jamayat nga agkanta kan sino jamayat nga sumali nga di tuloy-tuloy la ta programa online la ta nga kan damayat nga agdanay damayat agkanta. Apay gay din host i-host mo lang may. Jadi ko na no kuana to no kaspare syempre no kanain ko branda to umadula tamang umadula kita Ilocano nga mayat nga umay no sino dagiti mahilig ti kaste ken kinantaan nga umay pumasyar di ba? Ono damay sagod-sagod to mat nga nando may sagod nga agi palpalipad di supay tay naldaw. Kuno kadarabi ka lang nga kuano iso di ti kuana mate nya pilitim nga rod ti ano habang isu paglaingan di kayan ti komportable ka nga ko. Yung gidado mga amamo nga kuha kumpad nga YouTube kay anda pa makarkarwaran sulat mo brandan. Mayat kanya da at so pinagbalinda nga source of nga talaga income. Wala ang ibusam ti oras mo kada kamenta kahit ko no kasparigan nga kwanto ko man daw gamit ko da kwan kahit ko dati travel ko man mo babalintog travelan mo na nagdayt ko tarwarta uray agla-live ka jay nga dana pa naman at least kay na-enjoy mo pa Di ba? Kasi hindi kita dumatata. Nagpa-share ka na naka-relax ka, nag-live stream ka dapat i-kuha ads mo, nagimita ka pa nanda kaya may feature, i-vlog mo lang basit. Kasi mayat nga kuha na no natay nagtugtugaw kag malmalom ka nagkukulat ito sa angon ti ko nga kuha han nga kuha yan unhealthy ti kasi yung kumbad. So ti kuha na nga ti papintasin data no dati dagiti napintas nga internet kada napintas agamit apay ko mga di ka nga mapanti lugar nga kuha napintas nga pag-vlogan nga na pag-live streaman. Una eta camera la una ka. Number 1 na gamin nga sa pula. Nagitay ko na GoPro ko ma. No wanti quality nga min picture mo ka one man manulat agbuya mag dapat naka-HD GoPro nga naglalo tatag dagiti ibang bansa ke pagbuyaan tang ke TV. Kung araw dapat nga quality data kwam. At least ke naka 1080 ka man
Minimum ko na. Kasi dapat 4K itan eh. Kaya ano dyan, no, pa? Dahil 4K, may atlaan ka na kita dati 4K nga ko nga TV na lang. Mayat nga nawa na, kalaingan na lang dyan pa. Not clear. Dahil quality nga natin kangatwal natin. Mayat yung 1018, mayat 2.360. Kasi nga ron, 1080, di ka mayatan na no, 720 no, so. No, cellphone ti susaran na pagbibiyan nga na. Daginatang diba, ko kado naman nga pagbibiyaan ti cellphone. Okay. Daginatang ko nga GoPro 1.4 naglaka. Midi padasig di camera na. GoPro na dan. Di padasig nga usarin di camera na. Oh. Na-clear pa dati Nokia nga 3310 ko camera na. Perdi man ta 1.4. Nyamet tan. Dahil lanagan na nga GoPro nga ginatang ko ah. Oy, madi usaran. Kasi hero ah. Hero nga GoPro ate ko. Ure aldaw ka naranranyag pa di 3310 ko nga cellphone ko da camera na. Ito sagwa 1.5. Well. Ada gamit sa 18 kami dito na pintas nga ko GoPro 18 agpangato. Grabe dahil yung investment lakay no ka. Tapos jeti gamit mo dapat ka talaga nga outdoor ti vlog mo ko ano kasi jeti ko. Tapos jeti gamit mo. J24 mo kahit ko sika da J24,000. Dati mabalin mo ikaw ta danom. Oy. Tig 24. Ado ti ko na, ado pang ado mabalin mo nga pangikabitan oray naka-helmet ka, balin latta, motor. Mabalin, dashcam, Well, mabalin. nag-gamit talaga nga ko. Ado ti Action cam na talaga dito. Nagadungaron, nagadupasuro na. Tapos naka-ready pa yan, ready wifi. Mabalin mo mga na kumpad ta dandani ka mamonen. Oo, ti priority ko dati. Dandani ka mamonetize. Dati kusinak pala ti ko. Priority. Uray so kumapela ti pamayam to no money kanton kun ba din to pamayam kanayon ti premiere. Uray every other day kag premiere. No ado ti ma-invite mo mapanagbuya. Siyempre no danto mo dagiti gagayem mo nga agpalipad makaurno ka nga dagos ti pangkontipin. Pang-activate mo di pin na. Then dahil ito $100 man eh. Dahil ito urno kam taman na yan di magabulan. Dahil ito ikotate. So nga kanyak awan pa unay amamok nga YouTuber. So nga baka no marigatan nakto ko dahil parte na nga dito. Ni ibagan itong da ado di connection nan. Naka-live mo ni Lakay Eric. Well, dati ko siguro dati anya dati silent ko na. Panactivate ko adam no. Ilipas tala dati agi nga 4 hours and kumpad 6 minutes pa. Nganin? Well, 6 minutes pa. Si mo bro dati 20 hours na mo kun eh. Si nakaupat nga kon. Nakaupat nga LS dati kanya kon. Jack Ayan. Pa kami ilok pa lang mag. Pila kapautan di 5 hours. Ni mon unay di 46 minutes lang. Talaga no maturog ti taon medyo pumigsa basit dati ba? Pumigsa basit dati net. Maya nga rot siririing na pa lang. Siyempre gusto sa nag-clear mo ti nanda na ding jelly.
I'm back ko naman ni Ading Jenny, tama na yun, Nalpas ti dait nan. nalpasen, di kanas-kanas, jelamis na. Ayun, kapag kantahan ta, ano, kaya nagkanta. Yung Ading Jenny, kanta ka na lang. Ba, Muli ka kanta ka, Ading. Ay, anya, Jane post naman, nakaturog siya ni Ate Joy na yun. Ading Jenny rin, nagpakadata tayo. Ayun, imbag lang ata da Ading Jenilyn ka na ate Minimi Jane nga avid nga kulat tama nga kadkadwak dito programa. Kanda kayo ano meron na nga awan obrayo. Basta. Team vibes ke tuwa kumpad, team vibes ke mo may dala ag tamsak ag kada labas sit tumalaw da nga dago sa kasi anda mawawatan lagi di ko tayo ti Ilocano kami. Ken adu unay ti suportaran da nga ka. well, Dahil natuto iwan ano, adu mo ti team mo. nagkatoy from promote stress ti na mami. unay. Sure daya de kuha nga okay lang ko na umay ka lang dyan no umay kasi agtamsak na gusto pasango nga mo may ko. Kaya ibaga kon nga ijay awan ti dikitan ijay kada ka unay. Kantahan lang at pinagbakan. Nagbabasa kami ng tulang Ilocano kung ano ko. So nga ano lang nagijay makasango iso dala umay. Tuno umay dag-promote iso dayay. At da bisita ja makarungaab ko na ni Ading Jenilyn. Da kayo lamit ka vibes mi mga ko yang nakabubutan kano dadoma. Wen seryoso da kami ni Ading nagijay dadoma ta ko da gamin ikamakam dati uli dati ko. Kailangan nga ma-monetize da alagos dahil iti di panunod da eh kanyami ang enjoyment lang di comment to na sumarsar lang to dahil monetization no. So jay ko no adan to ti kakadayo ading ako no surwan nyo man isuda mga ag YouTube ta awisin nyo edad ta orag bibinasa kayo ti dani iti mo kan umuli kay amin ay. Kanya-kanyang basa ng Daniw. Na marami yung nga Tagalog da no adda ti Tagalog nga bisita tayo agibasa kay dagiti dandani yu a Tagalog. No adda makamo kanyayo ti balagtasan Bukanegan may amanda yan live nga Bukanegan ngo ka. Kaya papsi. Naman nakibalbalagtasan na mo ide. Jadi wala medyo kikto tama no kung na jay kabalagtasan mo Bukanegan mo. Nagaramid na may di kasi jata nakikonak ti salin at ti pasnaan edi. Dahil Bukanegan yung paramid na kanya first time ko agaramid na kabisado ti agaramid ti atidog. When kuyang ang dami dita da kuyang Popsiken, kuyang Rocky ko na ni Ading Jenilyn. Naturugan ni Rocky. Tano ko Ading Jenilyn baring no adati maisungsong yung umaymat ag buya-buya ti programa tayo ka. Ta surwan tayo nga umuli-uli. So danto ti agibasa ti gapwanan da nagiliputar da dandani wan. No adda ni Popsi di pagkantain tayo ida nya Popsi. Una. Kajuwet da ni Popsi mo ba? Hatata mayati internet ni Popsi kajuwet da kada Rocky ko kajuwet dan. No hanak ag LS mapantay mo LS da Popsi wano ni Rocky ko. Ijeti pagdidin nanunan. Ayaban nakpay ni Rocky may katibalay ta jamin ta kung nana idea kasanor lakay ke este mo ti panawang ko na
Kanahin na pa ibagbaga nga. Ibaga nga ron nga ka umayag dito ta. Umay ko man i-vlog di pinagtuno ta ti alagam nga hito ko na nga ron. Intan sa akin di kuan lakay. Ang balay. Raoten. Collaboration. Oh. Ikuha na dyan ko ag drums na ako ka. Iso na ti ag gitara, ag kanta, ag duet kayo. Siya ti ag vocals. Collaboration pa. O di nagbayat. So nga ron, dati lang kami ta, nagasilig ba kami ayan na kita ko aya. Kamamak man. Adayo na jaya. Kasi nag-lockdown dama. Lockdown di puro. Siya, tayo minanda nakalusot ni Rod. Di ado ko Anda nakalusot di. Di ado ko madtan. Isa ganang taadong alcohol. Na, baga mga rakit mangisaga natin adong alcohol. Mangitugot kagat Alcohol am ta ruar, alcohol am ta. Alcohol ti unag. Tuwarkan unagan tam no. Alcohol am taruar. Ruar kan unag da alcohol awan di solve. Sible nga dumkat pa ko na. Hey. Right. Madi nang nagjepe nagkanta ni ading Janita dana napanasa nangalati ko. Wala na pa na nagrekat. Nagsinublat da kan ni Rocket. Tay nagjuwet da bagan ni Rocket ay. Sinublat da. Kaya ituloy tayo naman nabigatan na mabalin to di net. Sapaan tayo naman di agwan. Jajami ngayon. Lalo na nakaset ni Rocky nga gitara nga dayan awan nagkanta ko na naman kay may siyang gadget na kano pagbasaan ni ko. Cellphone ada yun, syempre ada yun babasa pa nga ron di ba? Well, lyrics na mo kabisado. Dati iPad na, madi pasublat tay barona. Di amante pagkaan na ti lyrics. Bagkanyak idi nila kay style nga ko. Bagi din nila kay Eric Gasmenta, i-google ko na dyan lyrics. Well, then kumpanyar na latan. DC naman da Eric gamin datan tugtugan man eh. Mga Domingo naman layso na nga medyo magakwan. Met ko man dati tatay drums ni Rocky kay kumpanya ay kukuha na ko mag-gitara. Da kay maita nga singer. Dawa na kita kagadwa tayo met ngagkanta di. Solve. Kompleto ko na. Dahil lang amin ang agsasabay no ko. Well, dahil ba net nga tayo na dahil no agkapsot ti net di may sa delayed nga. Kasla wrong timingan. Agkapsot ta ano gana maud-udi ta gitaran. Nang nagrigat ti tumayming agkang kanta. Ko na. Wa. Natiti ko kami dati internet ti Pilipinas ti kagrabean nga talaga. Ije kano Cambodia ke smart kano malaing ti kumpanya ti ko dajay dagiti internet dajay. Agasam ta unlimited nga internet kumpan $1 ke 1 week. Ngayon Agasam dat. Nagpigsa pa di unlimited pa daja. Duwaga sutla ti binuwan. So may problema internet. Yeah, duwaga sutla baka. So karahan ka ang well. An kanong problema da Eric ti internet dajay. Puri Taiwan mayat ka no? Una te ka nakak. Oo na, nakita ti ko nga iti lang tayo ti kasla kwan nagnina ti baybayadan tayo nagmadipay ti serbisyo na. Kundi serbisyo nga ilalako da hampay nga masursurot. Tangarod ko mati dapat nga iriri tayo kuma kanyada mo. Tanga lang ay
Data ko Isudan mati, di ka makasingiran. Tala babaunan da nga mm, abogado nga pagsursuratan da. Kano isuda ti may mm, kanti review di da mo kaya nga na ganan urnusan no nya dagiti kwa tarimanan di serbisyo da. di ko na kumpad, pero may nga kwa di, naglalaing dagiti senador tayo nga, kwa apay nga dida nga, kwa na dagita ko mati pandakuan tayo, kongreso mo ta, agasan na ta, inaldaw nga agtakaw na ba na Tumano nga milyon nga tao ti kisayan dati ko ano ko ti load na ti ko di malmalom dayo kumpad nga kasjay. Apag Tam load mo nga iti nagisayanan. nailod ko di TM ko di 100. Naininot na lang kinan ngayon bagbagana ka nagusar ka ti internet 20 pesos. Naikat kung kuna na ka tigam gamitek ti data no dana arwar ka ti token text ay nagpusit ang Kita kita makausar nga rod anda ti jay ko na ko cellphone ko nga 3310 makausar nga rod ti ko Hmm. dayjay ti data kung nga nagpusay Kasla ka na jay ko nakapatay ti ko na nakapatay ti data na dati wifi ito nga kwa. Pagkatapos kay lolod madamday baga na nga nagusar na kano ti ko apo na yan nga scam na to yung nga rod jay ko. Uray nakapatay na yung data kung saan nga gumana yung SIM card nakapatay yung data wifi ti naka-open. kung nga rod nga napusi dag taktakaw So na nga ro talaga greatest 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 scam na giti ko telco dito Pilipinas. Isu ko maday dati ko anti dagiti politiko ngam kasano dan sa share da kami dito kada kita nga kumpanya. baybayadan ta kanya Nya kumpad. adda nga talaga Hmm. tanto la Share ta so nga kwa. tanto la pinagpata durante sel siteng ke kumita da nga sigud da kita politiko Po na yan. oy nagdakkel ke lang matiili nga san Jasmira no mano may Kanya patak der nga dagiti sel site kada sel site ah data dati kuada dati SOP siyempre di baga-baga da radiation kung na nang nga to da nagijay ko da. question na ran dag lalo data building official ni engineer municipal engineer sigurado eta Hmm. takit tab kasi no din maikan madi na ma-approve Kunan ran building permit mo sino ka ti municipal ko tatan? building Ang ni official tayo Monhen? may Miso ka pala lang. lakay to ba Tomas nga. Fuertes Ay, Pertes. Yung ano ni Monhe. Monhe, hindi. madi zoning isuna Ay, wan. Ay, zoning zoning gaya. Miso na. zoning ni engineer mo na yan nag-retire pa ila ide 2016 Well, ni asawa ni Ma'am Cleopatra. Asawa ni mm Ma'am Cleopatra. tayo di ginalba active Nag-retire pala gaya ito man. di So, wala man di pa. 2017 kaya naka-retire din Aya. Kaya ni Ma'am Cleopatra nga ta nag-retire mo nga tan. Kuhan Kung pa damag ko ni Ma'am. Ni Ma'am Wamil pala na damag. nag-retire na Kita mo kayo una na ba nag-retire nga ni Ma'am Wano niya. nangarod ka position mo ti kuwada na politika mo ta siya esyo nangaslide So, pa na strict ti politiko so hanga na pintas ti organizational Sa climate tiniriga na. Ayun, wa. Da ka pa din, Janeline? Awan san kang mabdatid ko nga viewers. Dado nga viewers niya so siya. Dahil may siya kay datay incognito dahil tang entire eh. ano una gaya mo Hmm. So wala.
Balinin siguro ikaw ang kumpad. Wala una pa sana dapat ubraman no bigatin. Ano, yung kontrata yun no bigat. Jay, di jay nagkuwak na tight, nag-live nak. Ngayon na imuli nak, jay. Nalpas mo di jay kwan, Ay, jay jay. may kat. Jay nagkwan, jay nakita mo jay ni-upload ni kwa, ni Ren, ni Tim Akar. Ni Ni Tim Akar. Jay Brayo. Kwan na jay ti dam, ay jay ti may kadwa nga inubrami, tapos nagsubli kam kadete kwa, imparang ko tatay, impay tuloy da nga pinaubra. Then rest day mo no kan. No awan ti materyales ang nag-rest day kaming gana Miyerkules siguro. Ay last no bigaten no awan ti materyales ang. Awang pa iti ko nariga gawin pala ta no ka. Pero giting ko nariga pala transportation eh. Di damot di kwarta narigat nagpadala ti kwarta. Ay, Ado materyales ganyan lang, din tayo yung pondo ti kwa di da makaipawit kasla ko mada di ginimang meo amom nya ni ralyo dita igid kalsada. Ipaituloy da nga pa obra dayay. Kasi na nalpas ko ti estimation sino nga raralyo? Ni meo kita igid kalsada ta da store na dita. Sakbay makadanon kata sumrek ta West Central. Land Diba Bank? da lampas Land Bank ay. Lampas pwede ta Kanya nga ni architect? Ni meo Ni architect ti bagbagan ni architect ni Noel. Madi darwar ata Di ba highway. raralyo so na? Ay, Siman. highway kung ano ni ko si Siman ka din ni Noel. Noel? Kung si architect. Architect. Siman. Engineer. Ni Noel, classmate mi idi kada bula ni Yuli. Nagka-classmate kami ta si SUD. Yung first year lang na transfer na jay apari idi second year na. Talo karod ti kaumpad, talo ti nagbasa ti high school. First year ka dito Sanchez dito wala ang stage di gym. Stage dito MA. Da kami team mo na nga napan nagdaldalo si Jay nagyanan ti si SU tata. Nagadunga ulo gid Jay do. Da kami ti nagdaldalo si Jay naka-open na lakay bayag matungtungan kung kanan ragi. Nako Jay. Umuli ka ta magitungtong ka na lang. Nagadunyog ide. Well, nyug amin dahil kanyugan tayo. Kanyugan tayo di kung bad. Idi kinuha idi napanday chinenso amin da kami ti mapanagikap. Da kami da panagdaldalos nagpupo or nagaglalog dyan. Napadasam ni mo nagbumbu nagtislab di jay ide. Tadda pa nagdisong helicopter di jay ide eh. Nga permi nga tumapapo di jay. Well, daya ti kuha da kami ti nang bukat di jay nga batch. Da kami ti imuna nga napan nagdaldalos di jay di. Idi kuha di kasikat ti UMD ide, Universal Motion Dancers. Wala na kuha. Sino da Wawi? Da Eson. Da Dupalsa. Roger Bumiltak. Kita. UMD da kita ide. Da kami mo ti junior da ide. Pasuro nga kwa kanya da ide. Mahilig dati kaki di nga mo ko nga pantalon dati kwa. Basta salada ka puro nakapuraw da nog salada ide kwa. With tumbling. Well, uso ini di jay. Uso data kasi di puraw nga pants. Apo nagriga man pinadas ko met nag-short kasi nagrigat nga iyal alikaka jallo. Una.
Idi kuan lagi di batch ko ti lagi classmate ko ti first year di nga kata CSU ke halos nadada amin abroad din. Di abroad amin dayan dan. Manute dito na kami sa laki di bulat ya dito kuan Sanchez nga kay batchman. Ganda ni adada amin nagjejan da lagi agjan da ti pamilya da bagiti nagjejan mismo di abroad na di lagi ti pamilya da talaga. Ba nang dan Di nga talaga ti nagbabasaan dagiti anak-anak dan. ay ba nang dan. Ba nang dalata kung ba't aja lang. Yang aro di sumat ti turong ti gasat da. Tatayo kay kayat tayo matigyan dito eh. Nga. Nada kwartam ti Pilipinas, napinpintas mo dito nga pagjanan. Kano? Kano na. Talaga. Di Hindi makita nga na Pamanjing nagaduti foreigner ito kasi once nga may dati Pilipinas, ag-multiply di kwartada. Ayay. Najay ko ada pension da no may dati Pilipinas nagdakkel pagbalinan nan makapagnegosyo da bayan magatang dadagan. Oy, thumbs up sabi ni Ninja ni Loyal ako vlog. Peso ni Papsi na dikit kayo ni Loyal ako vlogin. Bayagan Ay na bayagan. Pada mo Hello. na ilukan na ni Kapsat ka Loyal ako. Ni Ninja, damo ado Ninja Patakan nga na. talaga peso na gajay. Nagitay kakabagyan ni bagat ke makaasawa da di abroad mo ke iyawid dalal la kay tarang baba nang dan. Kaya dagi pension dagi asawa da no iti kwan Pilipinas ti pangi suksukatan times 5. Ay hala times 50. Nagasam dat. Yung email mo, sabi ni Ninja Loyal ako vlog, anya nga email, ay Papsi di email mo kano? Di email ko. Goray. When ni Loyal ako vlog. Dan sa transaction nyo. Amo man. Nangata. Naka-open na lakay. Bayag titungtuan ko na ni Rocky Wamil. Sama nga makaturog nga mangdingdingig kanya na. Detan Kapsat Loyal ako vlog. Anda di DJ classmate ko nga ko. Nga. Anda classmate ko idi nga taga Masisit sa o dakal nga da kamo no Canada ta yan natan. Si Methodist Methodist yun. Nagpa-print ko maidi ti kwada, hindi kwa. Di paypawit na kaninang na. Ay itugot ni na nga mapan ni Canada. kwa Canada. We, naira na nga naumpong tayo di awanin. Mano nga aldaw nga wang kuryente kumpan. Naabutan ti papan ni inang na ka brownout tayo lang nga. Permi nga naman so mo generator ko ide. Mapanen niya Canada ti aramid ko kung namin natuloy salbag nga umpong. Nagkita usaran da ko mga kwa nagkita members dati Methodist di jada jay. Usaran da ko mga. Ay kaado kumaan. Amumatan niya. Ado talaga na jay paramid na. Mano budget na una nag kaste ko na di. Ti mawar labasit na yata niya pata. Itugot to na inang no pagaste yung nanak. So di kuan. Di nagbagyo umati ko tayo di kuryente tayo di manong nga lawas. Nagpaot nga ro dayan na permi nga naman sunak ti gasolina ide. Kung sa dedi may kapay di malaw dito ide tartare manak ti generator niya. May napin masyarte din ni nagko ti generator.
Mayat pala generator mo gingan ta. Wan. Gamgamitek no, idi nakaalan project ko Mayat di ano pulsar. Intugot ko di Pamplona ta narigat Mm. ti kwa. Awan ti silaw mi ta nagbunkers kami di jay. At ayo ti pag pakisaksakan. Awan pagtertsan mi kada kwa. Intugot Mm. ko Pamplona ide. Jay kapalalya. Well, Nagbibideo kay ay, kam diya. Mangrenta kang video kay Jerwa. kaya na magayam yung drive TV video okay? Kaya na. Dakto magayam dahil ko niyan, kaya na nga iko TV video okay? Kaya ano no permi nga nagpigsa di jay. Da kam nagbautan ti duwa nga bantay kay amak mi no dati umay kawam may. Aging gana ka malas stress ti Ay. parbaho di jay nagbibideo ka. Ano, umeda agsapol ti tax. Alaan nyo ta bakho ko namin nakaparking na kaya bakho kada kodya. Bulldozer kada Kaya napay dati kaya yung laki din nga gayo din nga naman. dapay burnil di jay imbati dami mo di jay tano ipalakad da pa lang agaway mabayag. Tapos ipakasya daman ti bigatan nakabaybayag may sa oras agapulad di sentro Subli-subli Pamplona. da. Nagbayag ti palakad. Ke Lalo kita pagikam Burnil na. kumakam kami. Wana ura di burnil Burnil. kanda di bakho. Nagbayag ta kwa chain mga men hanga dati kwa ang goma tiligay na kung nabayag. Tungay bati da amin ni jay talong equipment Thanks, ti bati da. Kuna ni loyal ako vlog. Thanks kapsat ka no nga day Gmail mo. Andan sa kaya dito pa project na ni loyal ako vlog mo sa di transaction yung ba. Apay nga ta. Apay anya ti i-email mo kanya i-check kon. Email ka ke ti i-email mo ke dati kwa dati control number. Control number ti email mo tapos sure. Kun amount. Da pala contact yun ni Jake. Uy, message kayat nang nga isubkon ko di project na Anya ti Enrile. Subkonem ko na steel ay truss si hindi galba. Problema. Kasi ti mo ti tiempo tapos dapat nag-positive di Enrile. Tanupay. Wala. Kaya nagadumot Mga talaga ti dinadina. Dan sama sa pamilya ka no dyan. Nga active case di dyan yung dan sa pamilya sa kanila dyan active case man. Tungarod. Sa igig dumadamot puro dayo ka no. Damag dagay tayo Puro tao. dayo ka no. Ida magkayat. Kung nagkagla mayat kumanod da sarili tayo nga lugan ko na. Yung nag-commute tayo hantay mapanan nagadupay agpatrabaho dito kung nga kadakkel deje Two story nga pala Nagadayo. Mga kwa siguro mga hanggang 1.2 to 1.4 kumamot ti kontratak ka deje Yung ti problema oray kung Hindi ka pa nag-welding ako ano at tao nga kawanan da para welding kung kumpad oray gumana narigat mo no abuswan ti bagay bannog launay wala na. Data nagbasa na ti welding idi scholar ko ini skolaran na kami ni GMA idi ko ti TESDA. Oo. Awa na gumano sa dadaalan na ta mulaga mo. Wad gimatang ti Nagkara na autoder kening ko. ay Tilang ubrak no kan. awan kabsat kunanin loyal ako palitada lang sang kabasit no glingeta kon kustod ta mayat pag palingeta lang unuhan no wirings jak peg kalag kanya dami so masak tagyug ko ano ka the wirings na ke isak tagubra jak pelag talag kanya da
Buwan ano, amo mo dayay mauram launay kumpad, dayay ti nakamamak. Sino ti kontratista na natin, kontraktor na kunar. So nga ron. So nga tatay man na nagway-wirings naman Awan tayo kabsat ka na ni tay. loyal ako vlog eh. Ay. Baka tay email na. So nga tatay muli na kanyam tatay naka-live kay tay, madama na agway-wirings man ni tayo. Buwan. Mm. Apay nga Bagano sino tangawan. ti kakontak kagel ko nga ron. Amuda mo di jayon at dati mo't nga gamu kami. Di idamdam mo, dinamag na no, Sabagay. no ay Dami nagbasaan. kasi Nagbasaan ko na kanya kiti ni manager. J-Trade sir. Sumot lang ko na. Tapos ke dagay taga Santur kada ko dagita para install da mo lang ke compadrek mo lang kada tayo ay kasi sintibats ko so nga awan mo ti question na ta nakita da mo ti na obra kaon. buwan basta hanggang lang ka-record ko nang. Wan da Dayay yun nagkamali ka ta nalpas. alagaam lang so nga dapat sakbay mo nga talawan ta balay nga na wiring san double check mo amin no mayat mo lati function na functionalities. Importante Say, jay dagay ko safety. kan. Safety first. Safety first kay kanayon dyan. Panunutan na gini possible nga kuan ano. Dagi dadumang ko aga puta kontrata dagi dadumang ko dagi tinakita ke. Dardaras da. Sige Balin yamin lang ni me data mas jadi style. Sige nga men, style da, kwarta lang tikit kitandahan da kit kitaan ti paka naganan pa kay tag-ayan ti trabaho da. Kaya ngaming ke quality. Mm. Detan to nagubrami sunto mang advertise kanyam kasi ti kanya. Ang lang ti importante ke kwarta. Talag ti Siguro. bada mga tao kanyam. Kasi once nga pimalpak ka, anang ti Well, word of istorya mouth. dito la palpak ti istoryada kanya mo, kay panggap kanya mo. Ay, jak Wala. pa'y naka-email kabsat, jak pa'y nakaramid. Ag-email kanta, dalod mo no ka. Ado da, nag-email mo't ng Ayun. sinsinan mo amin naging istoryada. Garamid da lang arod ti katang Ay. isipon, di pa nasaya at mo pa nakaramid na. Apo, narigat ti istorya kumpad. Na? No istorya topo-topo babalbalin. No istorya topo-topo siguro babalbalin ngano datay talaga nga agaramid ka ti kwa. Ado ko nalaing nga manura tayo. Nalaka agaramid kumpad no talaga nga. Narigat ti mang bala-bala. Nalaka ti agaramid no talaga nga isungor nga kwentong buhay hanga kathang isip. Ano talagang experience mo flawless. Amo kasapulan ti ag daydreaming. Wala na experience pero no talaga Wow. nga istorya nga kati ko talaga nga marigatan ka naman ba. So nga ti kapintasan na nga talaga ta day kasla ti pagsarmingan kung kunana ko tirak So ko ti nga Ilocano kanya met. haang ka nga pulos Ilocano. narigat ka nga sumangal iti maysang istorya nga kathang isip. Amo pulos mapagsasaro no deta ngem no istorya mismo ti bagim, istoryam ti pakaba panagbiag mo. Nalakam lang nga masangal deta. Iyon, I always Wala speak true experience ko. Sungor nga kwentong buhay. Nakadlang nga imbasak dagay katang isip ket kaputak sa saruno aw maibasanan kung nadan to magkide. Ngem dagay sumaruno No fiction nga talaga. Dadajay agi babasa pa iti ko natin horror any kilabot channel sa dajay. Horror dagi ibabasa ng ko na istorya na.
Nagibasa na kumamit ti erotic ng Mayat kompa. for adults. For adults also, awan na. No, babae ti agibasa kong bad mayat. Yun, no, lalaki, awan. Man. Ipadasam lat nga amin kaya nisut pumatok parod kanyam. Oh. Magkapal nga ron. Hamo nga nga daji Basta padas-padas lang. hamo nga nga panunutang nga paralakang kanyam deta ti pampanunutem no anya ti kayat ti publiko. Wala ipaladaw mo no naisalat nga rod May sangaan ano ko kasi sila. dyan. Oh, dakas ka no, kana ni loyal ka vlog, Madina. Oh. Han at aham mga para kanyam dejay, oh, di ba? Alistom ke idi ke ngumat nga to ti ngumat nga to dati pa premyo. Listom ti agputar. Adda talo upat sa nga nag-email kanya kaso Aduda kada. no urnos sakman pala mangurnos ti siya ala agarami dan. Kapilitan. Siyempre, siya malta mangidit, siya mangibasa, edito mo lang, ha? Edito mo lang. Okay lang no nga kasjay kumamot. Siyempre, palinisin mo lang, ala. Okay lang no nga kasjay ka ado error na. No kasla ko minor lang orahan ko edito nan amok turatan orain to ni babasa. Kasi pasadahak mga muna ta sa akong final nga basahan. Pero no tay kasjay mga kada paragrapon ke masulita ka. But I request to hide my identity. Kung ano nila. No problem ka dito. Loyal lang lang. Kasla dati, mangbianong nga mga dati. Dahitoy, intay ibasa itangal daw, ket surat ni, kung ano. Manipod, diti lugar. Lovingly yours. Yung mga talagahan ka mga paghang ka mapagparangan. Yan o. Dear Mang Bianong, kung ano. Papsi to. Dear Papsi. Ever diseases adding ko. Ever diseases ay I always speak from the heart. Sige, napintas lang ko mati boses ko kung nakage nabayag ko mga kastay na bubraw ng awamat. Apemin dagat kung nada pa dagin mga kasla kala na bartek kung nada kanya no ibabasa na. Apay nga min naparpar. Na may might dahi at dati ag-comment kanya mga kakasjay kasi di mo baka iso ti pag-viralam. At nakadi nga rod tinapintas ti boses na nga sigod nga kwa. Mapraktis agim improve agim improve. Manulang dagajay kumpa. No, talaga nga kasla no, talaga kilo takarabo ko narigo mo ilutin. Yung ibasa ba to? Ibasa lang talaga na yagi din. So nga hanggang pang comedy lang datano ka madi maamutik pakatawa nga na siya yat. Tatanta YouTuber ka sursurwom dagitan. Awan plus excuses ti YouTuber tatan. Muray agusarak ti agusarak ti voice changer kay sulat tawag ito wadig bali of. Ay, Tagalog kabsat Tagalog ti aramidem. Ninto lakay Derek okay, ti agibasa ti Ilocano. No Ilocano syakti pangi tadang babsat dadandani mo ditawan no kaya mo nga paibasa nga paspasadas mo. So kahit magsurat Ilocano, balin lat tamat.
No kaya mo nga dua, Tagalog kan Ilocano, mayat lat tama. Dapat may isa taga Quezon City, hindi na kanu penal pa. Sige, uray Tagalog. Mas napintas pa iti Tagalog nga dani no at atidog. Yat atidog mo lang. Ayun, na may mayat. No, medyo naliday kasi deti kwa. Eti background music ko kadwan na parati naliday. Tapos di kwa na ti sumarunon tong plat na deta into no agpukas deta liday mo naganan agbalintong enthusiastic DJ music na kasjay kailangan nga dati kuha na nga mineta deta istoryam kat adamot lang ti anakan nga min Success. o that daawag namin katay dyan ipatak pa ikidin Anya, the climax na. aan la kumano may isang surat kat conclusion lakas jay Resolution. Awag na yan. The resolution na nga. dapat may isa kumpad Ma-resolve na yung problema na eh. dapat may isang awag na lipatak nga minan bayag nga minan nga dyan nagsursura mo tan agisura ta lati innal daw da kay ag-fiscal pay ka dagiti ramrama yan. Gagarati ko ato eh. Nabannog sa mabugwan, mabugwan. Wala. Daya mati ko siya, daya arthritis to kalaban mo benta kumpad. Tungor na reg motora kay yung So, project ko tuloy de. Danak pelad tabangan kag pipikol ti ima ko na inya mo din mo. No te ko so kamay may daya no adda ti masuruam nga tao. Nada masuruam nga tao nga kaslasi ka ti datay ko na lang, daya mang supervise kanya da. Pimpindas pa eh. Kasi ito tanti ko akon. Supervise na lang. Kasi natutukak jay bangir, di mapashare jay bangir. So nga mapanak ki jay, 2 oras na ki jay, naktumo 2 oras jay bangir. Agsubli naktuman jay bangir, kasi nakitkitan lagi yung ubraan da. Okay. So nga the time ko lang tama nga You sumirik. must learn how to delegate kuna na rod eh. Mo kaya nga kabailan nga siksi kalaing. Kasi no siksi kalaing ti ko hangga pulos makapag-leverage. Basit ti production mo lang ka. Kasi siksi kalaing eh. Pagkadkadwa nga rod dati ko ta nagsabay da nga project pag ginudwak ti tao. Bagta kusto lang mo ti nga nagkatangak ti ko ide ti naganan nagiti gamit tools. At least at dati gamitan da jay bangir, tapi gamitan da jay bangir. Tadi ka mo makapaobra no, agkurang dati tools. Dati printing kota ke patay ti negosyo dati printing. Wala tawa matis ko. Nalakok pa ide ko. Inlakok pa ni Renz na may isang heat press kon. Ito heat press ni Renz so nga print iso na dai lulupot mo tanda inlako da dai heat press ko adak ko. Mano pinanglako. Ito dahil na nagiti halos ingod doon presyo na kumbad. Si awan ayuda awang kwarta ka nagado ti utang nga bayadan. Nagiti kuryente kada glalauken renta tira ko na. Din dapat yung balance na siyempre hindi ka sa pulak ti pagbayad ti dagiti necessities kada dagiti bills. Kaya hanggang kasali da tao ti ayuda anya nagbayad kami nagbayad nak ti BIR man idin
Gasam da jay nga kwa. Dapay balance ko kada jay bookkeeper ko nga rod day kwa. Oh, nagrigat ti Daya kasta ti dito. So deta ti jak pag kaya tamot ti kuha. Karami mga marigatan na una. Tatag singsingir da manen da jay pang quarter ka naman awang nga rod ti sales mi ko nga rod. Damagik sa pay din kasano ti agpa-cross ti ko nga rod na peso nga baybayan. Mga nabalay ko mamang awan ayudan. Nabalay ko mamang awan ayudan ano di da nga pilit-pilitin pa lang pagbayad-bayadan na tao kareta nga kagin na nga BIR mo. Surat kata kwa munisipyo. Jay Treasury Office. Tay suda mangi forward jay BIR. Jay closure mo. Tapos diyan ko Wen. ikaw nga rod no ilipas ko la siguro dati taon na to ta no awan pulos nga agresyong ti business aging gana next month sigurado pa tayo ti ano dan. Other business ti dawa nga sa pulong. Ito may bagay ka na gid nga panahon. Wen siya. Alawon kabsat. Nagsurat kan. Bareng tatati katartarnawan ti Sige. panagpampanunot mo tapno maputar mo nga nalaing deta kaya mo nga yebkas. Laingam kamsat dati ipasam to kanya nga ibasa nga danay mo Ore Tagalog mabalin lang ta. Aday babasag tatay awang ka tatay kumpad ide basa-basak tatay nga dandanin ni Pinoy Monovlog nakalalak yo. Dadwa nga dani na nga insend na kanya nga pagpabasa na. Tatay Ibasag malam. to ulit dagi dyan no damat liwa. Well. Basit lang nakangag daya so nga ibasag to ulit no ado ti igdengdengeg nga nga Ilocano. Magkapailak na dani ni nagaling. Kayak mo ti aramid ti daniw si kanyang puro may panggapla ti ayat, environment mo deta pakatawa ka ape marigata na kung kanya-kanyang line nga talaga mo. Nalaing ni ka Pinoy Monovlog ti pakpakatawa nga dandanin. Adda talaga kastamot si ka. Oray amom tagsurat ngem depende kun dayjay topic mo. Wen. Tsak naglakak ngal alaan no may panggap ti may panggap ti panagayat. Kada may panggap ti aglawlaw, Mother Earth kasi siya. Ngam no deta pakpakatawa, nagkapsot ti kadeta nga talaga. Insend na kanya dayo kon alano king ka dani nagayam. Ngam nabayag nga na aramid na nga dani nagayam dag 13 pa dati may sa nakita nga dani na Talaga nga idudulin na kumbal siya badi masapsapulan na gid dani ko. Oray siya mayat kumamo no dandani ko nga oray dagiti la ko project ko idi mo nagad-ado ti nararamid ko idi. Manipod high school laking ganak college awan idi nabagyo-bagyo ngamin ti balbalay idi kawan dagiti albumo nga awan. Ado dani ko idi nga naikabil ko jay notes ko jay dati nga account ko dati director. Ito director na yabas nga account ko kumpad. FB. Kinis naman di ma-retrieve ba di amin nagidaduma. Imbag di ko namda dagiti daduma di ka adwan na ti dandani ko naikabil ko ti vlog idi. Na i-vlog ko di apay madim accession. Ano na tala inikat ti FB na jay. Tatano kahit ko i-retrieve, agsapul ti ka sa bali kayo ingabil ko nga birthday ko jay. Sa bali pa dinagan ko, awanan. Ay, identity ti pakaabakam. Identity, kasi sa bali ingabil ko birthday ko. Hanggang at ti birthday ko gamin, ingabil ko jay, jagpepay so birthday ko. Ti gamin at dati, documents ko, na jay ko ti rehistro. Agduma ti birthday ko ti rehistro, kasi talaga birthday ko. Di kala ko ma-vlogger itin.
Ada ing gabil ko ti vlogger kumpad ngem hangko na itultuloy idi, masuli na maten nga vlog idin. Dagiti na Uno, mo na. nag-upload ka kuma ti kuan Google Drive, di ka kuma nag-upload ti documents mo. Uno Madi mo haan, pa amo dagay idi kasi data cellphone. inya-upload Cellphone mo man palang idi kuma. ususaray. Dagiti do mga documents ko, dadji ko media fire. Dagiti nararamid ko na e-book. Ang kabil ko di media fire account ko no ma-download ko la ulit isuna oray mapukaw dagiti software soft copy. Mabalin ko la tay download di media software. Wag lang mapukaw di password ko. Malipata ka. Mate ko aminjang ka. Kasi kasi Dati pagarigan ko makanya makurso na dam vlogger, vlog spot. Mapukaw deta. Kurso na dam jay. Mabalin ka pa Vlog i-apply ti spot kumpad AdSense. kay urahan ko ma-open na jay nga ma-access isungar nga nag-vlog nam edita gapo ka data AdSense idi nga kwa. Nga naitultuloy. Nga naituloy-tuloy idi dayata iso mo idi rugi-rugi nga agne networking na tao. Kurang nakti kwa, kurang nak lang ti subscriber ko di vlogger. Naka-apply nak ti AdSense na pay di na. Nagadumo kami ni Manukan ti ka sa pula mong subscriber diyan ba? Dapat at dati 100 Ada magaling nga vlogger ti ko tatan. 100 to 1,000 nga daily nga mapanagbibisita ti requirements. Kasano di daddo matalo dati may sa aldaw sa ngapulo. So may sumarunong aldaw may maysa kas jay. At manuna mga aming agar aramid ti content ko jayan. Ngem bisita aglata ije pa ti pag-i-share ka dagiti YouTube videos ko. Barbareng kwanto lang kung kunak kasi di ti balak ko nga pagikabilan ka dagiti script ko ka dagiti kwa. Dagiti i-upload ko nga videos sa YouTube. Kabil ko to DJ dagiti script. Kasi aramidek script na talaga sakbay nak voice over da script kong aramidek. Sa kung tuman edita na, tuman ti videos na wano image, nagregat. Oo. Dayati hangko maanos-anosan gamin met ko so nga agi-upload na ba. Kaadwan basi la ti edit na lagi ko. Kas laro, pro la ta jay may upload ay. Kasi research nak ti topic ko. Siyempre isuna English. I-translate ko to isuna ti Tagalog nga script. Into no ma-finalize ko man di scriptan, i-voice over ko. So, maminado ka dublin da voice over no mayatan ti quality na. So, cut nak di jay, ikat ko, wano, ag-insert na. Jay. Into no mayatan, isave ko man isunan. Editing nga talaga ti mang pabayag. Kabil ko to video editoran. Kabil ko to tay voice overan. Ikakto mo ti music backgroundan, sa konto ikan ti video. Image. Nagre ka ta. Matrabaho nga talaga kumpad. Dua nga aldaw ti maximum ko nga makalpas ti may isa nga original nga vlog nga content. Dua nga aldaw. Dahil kaggo nga vlog ko nga ron. Dahil kaggo nga vlog ko nga ron. Dili inabot na ti dual daw nga nang edit. Pagkatapos hanggang pa na ikan iti subtitle na. Ibagak idi kanya da kaming agtagalog kayo na ni Ilocano batang na dapat hindi. Kadi Ilocano la viewers. Kubon nagbayag pa DJ agi kabel kati kabel kati subtitle. Kailangan nga within nabayag ka ta pang-timing. I-timing mo. Aji lang nakita mo dagiti dapat kay inararamid ko nga dagiti kanta, di ba?
kantaak niya, kantanak, tapos iyaramidak tiki kasla video ka na. Ay, nagrigat ko araramidon dayjay, kunam dual Narigat. daw dayjay. Kasla nagsimple no, binuyam Nabayag ti mangita nagsimple no, binuyam no, 3 minutes dayjay kanda, 3 minutes lang, pero ti pinangaramid ko ajay, dual daw. Kasi yung pinangi-timing ko kundi yung music, kundi yung kulay na, dapat kasjay. timing. Doble-doble May ti bagay. type, doble-doble ti panag-type ko diyay. Nga to kun baba. Tapno di kulay na ti baba, into no agpukaw di kulay ng originalan sa balin to kulay na no, agkan-kantakan kas jay. So nga doble, nga to kun baba ti text na. Tapos ito man panang timing mo kasi no madanon na di bangir da di words manan dong paran na andan tog sa sabayan. Dahil manan di pagrigata nan. Ay po nagrigat ti garamid ti original nga content ng unang araw. Santo pa lang tuno kinantam, dapay la CPR na. Apa. So, rod nga, medyo, no, agkuhan ati content tatang, kasla dati, rolatan na nung, no, talaga nga, ag-trending na tao naman. O na may pa dahil video ka lang tapos Nya, i-upload gini. mo. Kita ni Tim Sawyer. Parlabas iti intro na. Ni Tim Sawyer, nagsimple lang yung ramidan dagan ni China Roses. With video da lang, tilang soundtrack na dahil kanyada ke, ay sound effects na ke, lakat katawa, awan sa balain. Okay, million mo Mga ti views. rati ko na gano. Dadya makaramid ka ti talaga nga pagkuamon. Kasi no, nagitay talagang agpakarigat ka nagitay ko, no, awan up nga usarap nga napipintas kay kaasi ka. Yun kan powerful nga computer mo, pag-editam, tapos nga nabayag. Tapos ti camera dadagi dyan. Hindi, daddo magayon. Big time ti camera dadagi dyan, dapat cameraman dadagi dyan. Wala. Hanga kas di ka pintas ti output mo no, hanga na pintas ti gamit mo kun awan ti kadwam, awan ti mangibid video kanyam. No dito yung patader mo lang yung camera ng i-checkan. Ang pulos nga baliw ti transition. O nga raw. Makaboring magamin mo ano kasi awan na. Malaksid no ka kumpara dati na adult ti camera mga ipatader mo agsasabay nga ko agdudumang anggulo. Agdudumang anggulo dayay pili kan to. Mabiling gi tallo. Tallo nga camera nga agsasabay. Pero pili kan to jeti ko kasla dayay narigrigat lat agedit awan motion na. Napimpintas kun dayay adam adye mangimid video kanyam. Kasi kayat mo mga pasamak diyan, ma-shortcut pa di pinag-edit mo. Kailangan nung kastuto timbagak, ibangir mo di camera no kunana. Di ba? Di pangibagbaga akto ti pangipupusam kay. Kaysa di edit mo to pa lang mapangkan. Siyempre i-save mo amin dayay. Ikat mo to kun dayay may isang ikat mo la dayay nga sintap no i-overlay mo lang kun dayay nga kwa. Narigrigat to bra. Kaysa dayay dati mangibid video kanyam. Powerful nga internet ay computer te sa pula mo ko diyan nano dadawat na daras nga edit. Dayay 8 minutes lang video mo diyan no nagusar ka ti tagite cam nga kwa high end. Baka 10 gig kada 12 gig ti kwa na dayay 8 minutes. Kano tallo nga yung camera namak nga bayag mo nga mang check buyaam amin sa amon to ikat diya i-split mo lang daya yela ti alaam mo eksena ikabil mo to kun jemay na po ti bayag nan narigat so nga na may talaga dati para video na may mayat alalis to man manukala edit prank mayat ko nga tayo prank no da nalaing kadwam nga ag video no day prank nga dagday kwa. Basta ti prank mo ka dati hanga makadisgrasya. Una. Balik dahil kasi dagiti prank nga ada madisgrasya may dagiti ko lang dagiti talaga nga makapakaala lang yung ka. Ure ag prank ano da kayo lang mali. Da kayo lang agkakadwa kasi kuma da kayo lang kakadwa nga prank.
makunwarihan daan mo. Siya lang. Ti outcome na dyan, nakakatawa. Well, scripted. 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 Pero ti prank gamin, napimpintas nga buyan ti prank no hang scripted. Kaya yung nagiti public pranks kasi yung no ada na disgrasya nga in kasi mo nalpas ka. Ay, yung Ruti Madina eh. Dapat no siya- agwa ka awan madisgrasya. Dapat siya ata na Nagiti prank ti sabsabaling prank sabsabaling lahi ka makasakit da eh. Diba? Nagiti prank ti dadumang lahi ko makasakit da kadi physically dagiti ko. Wun, Hindi ipra-prank da. lipasan ta nga 5 hours ang kumpad. Ay, bueno, sakto data na sigurado nga the warning na ti kotan ti ko naibus data ti StreamYard. Ti na may mati ko di tumbiat to manan no si kanto mateg LS di umuli kam to mat kini Rocky. Kano may lipas da jay ko amon na jay watch hour mon. Baka jak maka-online to no ka. Bigat. Ay, okay lang. Rabi ya. Wun, o terabi baka siyempre yung kita agto. Kasi aglipas kami no bigat eh. Baka request dati inom. Ay, tama na. dahil lang yan lang ini talaga nga sigurado nga ka agpausaw ka to na ko. LS mo. Kuha lang mo naganan, makontrol ko. Mabali mo mateg LS nga mo ipakita tarupa me, abaya, di ba? Madlaw kung data boses no ka. Dahil lang. Kada anda mo siya si kada papapanapag ko kuan ni pagbambaniitan nga so basta no casting orasin ay mga alas 12 mangrugi ag LS sonan nga tumamtaman. Baka Pagpausawan na dyan kung pa, nagbabasa ti link baka di na corporate damdaman nga, magbabasa ka na kita ko. Baka di na may tura, Na? ag live no Dahil lang. hanggang na kayo na home. Daya kay agbabasahin na nagday ilalapag kasi lang sa bubran na inal daw. Corporate damdam daw nga magbabasa mukhang kung ganada madlaw nga nakainom mo. Lasing Okay na lang yata yan. lasing na yata si host. Sumipa na yata yung kabayo host kung ganada nga katawa mo lahat na. Ngiit na lata ginga na nga malpas ti LS na kaya nausawa ng kumbad. Naalak ki JDO agasam ta ko kumbad may isang LS na hindi kaya nasurok ka 200 plus nga thumbs up. Apo. Pero may nga tika ato pero may nga kaado na di komje ilapag mula da link mo kasta adadum ka daw sa tatlo kung wala nga Gi basta ko nam meti ko je din makadikit ka ti dua kas je saka gilapag-lapag utan la dikitan da ay makaala na kidi ti 30 kas je ti ko na gi pangato di LS na Pizza. pwede ka pa siguro na napagkara dyan no na monetize na dyan baka nagbaliw ti ko nan ay job spin Ingar kasi yung oras nga go iso na di When alas 5 gamen. Ay, alas 5. 5 hours gamen. Sige kapatid, thank you. Alas 5 kung wala. Okay. Thanks kapatid. Dapalagayin for viewers niyo. Okay. And broadcast. Ninja, ni loyal ako vlog. Salamat sa pag-video dyan. At sa iba pang nag-video dyan, maraming salamat po sa inyo. Tayo ay magsasara na ng ating programa.
Magandang umaga, good morning. Hanggang sa muli.